let this ever happen to you. Hackers and scammers are lurking about trying to get access to your accounts and steal your information to damage not only your devices but also your reputation. So, as a smart online citizen, it is of utmost importance to secure your secrets. This is easy as ABCDE. A. Always use screen locks. Protect your phone from unwanted entry by creating a complicated screen lock code or pattern. B. Be protective of your personal information. Avoid putting personal information on public devices or devices unlocked and used by a lot of people. C. Create a strong password. Use passwords that are 8 characters or longer. Use combinations of letters in different cases with numbers and symbols. It should be easy for you to remember, but difficult for hackers to guess. D. Don't share your password. Sharing your password with someone else other than your parent or guardian will put you at risk for hackers and scammers. E. Enable privacy and security settings. Learn to use app or website settings to protect your privacy, security, and safety. With the ABCDE of security, you will keep your secrets safe, secured, and secret. Remember, secure your secrets and keep those pesky hackers and scammers away. Be internet awesome! Happy browsing! Maraming paraan para matuto sa kabila ng maraming pagbabago. Oops! Oo! Kami nga! Ang inyong mga teachers sa telebisyon, mas madalas nyo nang mapanonood at makakasama. Mas mahabang oras at maraming araw. Lunes hanggang Sabado mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa DepEd TV, magagawa nating ipagpatuloy ang pag-aaral kahit wala tayo sa loob ng paaralan. Manood lang sa inyong telebisyon o buksan ang inyong mga laptops, tablet o cellphone para mapanood ang mga video lessons na nagmula sa most essential learning competencies na ginagamit rin sa lahat ng paaralan sa buong bansa. Tumutok sa ating mga lesson mula kinder, elementary, junior high school, senior high school at ALS na naka-video episodes na. Lipat na sa IBC 13, GMA Affordabox Channel 7 at Solar Learning Channel. Kung hindi makahabol sa live broadcast, aba naman! Subscribe na sa official YouTube channel ng DepEd TV at bisitahin ang DepEd Commons, DepEd TV official Google site para makapanood ng mga video episodes sa inyong mga cellphones, tablets, laptops o personal computers. Learning is a continuous process, and the Department of Education will continue to innovate teaching to make learning accessible to every Filipino. Kaya naman mapapanood mo na rin ang bawat video lesson na mayroon ng Filipino Sign Language at may salin sa iba't ibang dialekto. Ito ay dahil gusto namin na lubos na maunawaan ng lahat ang bawat aralin. Tunay nga na hindi tumitigil ang kagawaran ng edukasyon sa pagbibigay ng mga dekalidad na video lessons, kaya naman nakatanggap tayo ng iba't ibang pagkilala mula sa Mobiles for Education Alliance bilang EdTech Policymaker Champion. Honorable mention under the Crisis and Conflict Response category at Grand Prize for Outstanding Thematic Presentation mula sa Cygnus Asia TV Conference. Kaya para sa mga pag-asa ng ating bayan, ipagpatuloy natin ang pagtataguyod sa pagkatuto ng bawat kabataang Pilipino.
Ang komunidad at mga magulang ang kaagapay at ang DepEd TV ay gabay at tulay para sa edukasyong kailanman ay di tatamlay. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kunin na ang self-learning modules, papel at panulat, ballpen man o lapis yan. Dahil sama-sama tayong matututo habang nag-e-enjoy. Para sa bata, Para sa guro, Para sa bayan. Sulong Educator'S! At ito ang DepEd TV. Okay! Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saan pa yung sulok ng mundo. Isang masaya at kapanapanabik na hapon ang ating pagsasamahan dahil magkakaroon na naman tayo ng panibagong kaalaman tungo sa dekalidad na edukasyon para sa ating mga minamahal na mag-aaral. Ako si Teacher Danilyn B. Espinola, your DepEd TV teacher broadcaster from Zaragoza Central School, SDO Zaragoza Annex Schools Division of Nueva Ecija. And that's right, Ma'am Dada. I'm so excited with our webinar today dahil panibagong kaalaman na naman ang ating pagsasaluhan in order for us to really enhance our way of teaching. I am Sir Jeric Torres Casino from Magsalisi West Elementary School, SDO Haan South Annex Schools Division of Nueva Ecija. And together with Teacher Dada, we welcome you to our webinar, TikTok for Education, the Educator's Content Creation for Interchanging Instruction. At ngayon ding araw, Ma'am Dada, nag-imbita tayo ng mga equally capable resource speaker at mga content creator para ibahagi ang kanilang mga expertise or kaalaman sa paggamit ng TikTok or ng platform na ito in teaching and learning process. Tama ka dyan at nakaka-excite nga yan Sir Jeric dahil excited na rin ako na makilala ko sino yung ating mga bisita. Ayan, dahil teaching through social media platforms has been a trend in our education. Dahil alam naman natin na ang mga bata ay mataas ang kanilang interest kapag social media na ang pinag-uusapan. Mas na-encourage silang makinig at manood kung ano-ano using those social media platforms. So kung saan sila, kung asa yung interest nila as a teacher, dapat puntahan natin sila, di ba? Sir Jeric. Ayan, I agree, tama yan. Ano? Sabi nga sa ating infomercial, tayo ang magtatayo ng makabagong DepEd at kailangan sumabay tayo sa pagbabago ng panahon upang talaga namang ma-meet natin ang demand and expectations ng ating pagtuturo. Especially now, Teacher Dada, na tayo ay nasa transition, di po ba, from distance learning or modular, we have this remote learning kung saan talagang iba't ibang platform ang kinakailangan natin gamitin in order for us to really reach our learners at maibahagi sa kanila yung mga content na kailangan nilang malaman. And hanga tayo talaga at saludo tayo sa initiative or movement na ito ng Department of Education, specifically the EdTech Unit, giving us this kind of webinar para at least ma-utilize talaga natin yung iba't ibang platform na magagamit natin para makapagturo tayo ng maayos. Ayan, syempre. Ayan. Bakit nga ba Sir Jeric tayo nagkakaroon ng ganitong klaseng webinar, specifically itong TikTok for Education. So ang layunin natin ay to equip us, teachers, with necessary skills to create engaging, informative, and useful content and para magamit din natin itong platform for fun, enjoyable, and interactive learning and also to discover and utilize free websites and applications for teachers to learn more by using social media applications and also to motivate our teachers to use this tool to enhance instruction by creating educational content. At alam ko, sa mga nanonood sa atin ay maraming gumagawa ng mga educational content para sa kanilang mga minamahal na mag-aaral. Tama po ba yon? Pwede bang makihingi kami ng heart reaction kung kayo ay isa sa mga gumagawa ng mga educational content para sa ating mga learners?
Ayan, exactly. Tama yan, Ma'am Dada, or Teacher Dada. Talaga namang sa panahon ngayon kung saan tayo ay exposed na sa iba't ibang mga platform or pamamaraan kung paano magturo, ay hindi lamang tayo mga teachers or educators ang may kakayahan or access sa ganitong mga platform. Even our learners ay talaga namang exposed na at may mga kanya-kanyang TikTok accounts, di ba? So, ang kailangan talaga natin gamitin or gawin ay utilize at gamitin kung ano yung mga familiar or mga common applications na pwede nating gamitin para mas maging fun, exciting, and engaging ang ating teaching and learning process. And speaking, Teacher Dada, of engaging, di ba? So gawin din po natin engaging and fun, exciting ang ating pong hapon by sharing our live broadcast this afternoon. So we are encouraging our dear live viewers to please like and share our live broadcast para mas marami tayong ma-reach. And Teacher Dada, hindi na natin patatagalin pa to formally and spiritually start our webinar this afternoon. Let's have and let's feel the loving presence of our Lord through our opening prayer. Greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out-of-school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights and understanding, wisdom and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Amen. Ayan. Amen. So, Thank Teacher you, Dada. Lord. Thank you. So talaga naman, ramdam na ramdam natin ang excitement, okay? Sa ating mga live viewers, kitang-kita natin yan sa mga reactions na ibinibigay nila sa atin. So once again, paulanan niyo po kami ng like reaction for our live broadcast this afternoon. Yes, para naman maramdaman natin ang pagmamahal ng ating mga minamahal na guro. Ayan. At syempre, panigurado may mga students din dyan na mga magulang. Ayan. Hello po sa mga viewers natin. And ayan, Sir Jeric, yung mga proyekto ng ating Department of Education, ang ating especially yung ating ICTS ay hindi maisakatutuparan kung hindi dahil sa mga matatalino, matatabang utak ng mga nasa likod na yan. Sino kaya ito, Sir Jeric? At magbibigay sa atin ng mensahe. So gusto po natin of course na pasalamatan ang mga efforts of course and best practices na ibinibigay sa atin ng Department of Education, especially ng atin pong EdTech unit of course and our ICTS. So sabi nga ni Ma'am Dada, hindi po maisa sa katuparan ang ganito kalaking webinar without these amazing and hardworking individuals. So once again po, thank you so much to our Director, ICTS Director 4, Director Abraham YC Abanil. And speaking of key officials na talaga naman pong hindi matatawaran ng effort, kasama natin, Teacher Dada, ngayong hapon, ang Head of DepEd ICT EdTech Unit to give us his message. So ladies and gentlemen, without further ado, join me as we welcome virtually the Head of DepEd ICT EdTech Unit, Sir Mark Anthony C.C. Isang magandang araw po sa inyo pong lahat na nanonood po ngayon at ako ay lubos pong nagpapasalamat dahil po sa inyong panahon at oras na ibinigay sa amin po dito sa Educational Technology Unit. Dahil sa ating pagbabago, dahil sa ating advancement sa teknolohiya, nagkakaroon tayo ng iba't ibang oportunidad para ito ay magamit.
Isa na dito ay ang kinahihiligan ng ating mga kabataan at marami sa atin at yun ay ang TikTok. Sa araw na ito, malalaman ninyo kung paano ito makakatulong sa atin lalo na sa paraan ng makabagong paraan ng pagtuturo. Marahil ito ay mga snippet portion na kung saan ay ang video ito ay maaaring ulit-ulitin at panoorin na tiyak na ating ikatutuwa, tayo ay maeengganyo na marahil ay pwede nating magamit sa paraan ng ating pagtuturo. Marami tayong mahuhusay na speakers sa araw na ito at ilan sa kanila ay talaga masasabi nating nagte-trending sa TikTok world. Kaya naman, suportahan, makinig ng mabuti at ating bigyan ng oportunidad ang ating mga sarili na ito ay matutunan at subukan dahil maaaring ito ay isang kaparaanan para mabago din natin ang landscape ng ating pagtuturo. Ang video ay makapangyarihan, ngunit sa mga mahahabang video na ating napapanood, mapapansin natin na ay parang in ba ito? Kakagating kaya ito ng aking mga mag-aaral? Matututo kaya sila rito? At mapapansin natin na kalimitan, yung mga maiksing video ay madali nating maalala. At tuwing tayo ay mag-browse ng ating social media, karamihan ay makikita pa rin talaga ay sa TikTok. Kaya naman po, manood tayo ng mabuti, makinig sa ating mga resource speaker at sabayan kung papaano ba sila naka-impluensya at nakatulong sa mas maraming tao at lalong-lalo na sa mga kaguro natin. Kaya, let's enjoy the session this afternoon at bigyan natin ng opportunity ang TikTok in education. Maraming salamat po. Okay, There you have thank it. you Ayan. po, Sir Mark Anthony CC, Head of ICTS EdTech Unit. Ayan, tama nga po ang sabi ni Sir Mark Anthony C. Nabigyan natin ng opportunity ang ating sarili na baka itong apps na to ay magamit natin sa pagtuturo ng ating mga estudyante, Sir Jeric. Ayan. So tama, Teacher Dada. Alam mo ba na even yung kapatid ko, na talagang yung bunso naming kapatid ay exposed na din at gumagamit siya ng TikTok app. So pinapanood niya yung mga educational videos, yung mga paraan kung paano magkulay ng tama. So ako natutuwa na yung platform na ito ay nagagamit or nag-utilize na ng karamihan para ma-educate yung ating mga kabataan. Of course, magbigay ng mga informative na pamamaraan ng pagtuturo sa saan mang panig ng Pilipinas. Di ba, Teacher Dada? Yes, ako din yung maliit kong pamangkin, mahilig na rin mag-TikTok. Ayan, pero Sir Jeric, ano nga ba yung mayroon sa TikTok na ito? Bakit kaya humaling na humaling ang ating mga kabataan sa TikTok? Ayan. So talaga naman, Ma'am Dada, especially nang tayo ay nagkaroon ng general community quarantine, nagkaroon tayo ng mga lockdown, ay nagkaroon ng iba't ibang outlet ang ating mga kasamahan, hindi lang kasamahan, mga kaguruan, at kahit na sino pa man na magkaroon ng means on how to really express yung kanilang mga talents, mapaglibangan na sa kanilang mga tahanan. At isa nga sa naging trending or in ay ang TikTok, di ba? Ito po ay isang video-focused social media networking service owned by Chinese company. And ito ay nagpipicture or nagbibigay sa atin ng iba't ibang genre ng mga video or content like singing, dancing, comedy, so iba't iba, di ba? So iba't iba, Ma'am Dada or Teacher Dada, ang napapanood natin sa TikTok. At ito ay nagbibigay sa atin ng 15 to at least 3-minute video to express kung ano yung mga gusto nating content, kung ano yung gusto nating i-share sa atin pong mga viewers or followers. At nakatutuwa na apart from being our stress reliever and means on how to express our talent, ay nagagamit na natin ito ngayon in delivering quality education sa ating mga learners. Yes naman. Alam mo ba, Sir Jeric, isa sa mga social media apps na paborito ko ay TikTok dahil minsan na rin ako na-quarantine at ang TikTok ay nakasama ko. Ayan, nag-aalis ng That's aking right. stress. Ayan, at syempre nakakatuwa dahil sa TikTok na yung mga bata, na ilalabas nila yung creativity nila. Creativity. Yes, That's right. yung pagsasayaw, pagdubbing, pagkanta, sumasabay sa mga duet. Ayan, at meron tayong tinatawag na TikTok for Education. So, hindi lang pala yon ang makikita natin sa TikTok. Hindi lang pala yon ang malalaman natin sa TikTok. Sa TikTok pala ay maaari tayong
matuto. Ayan, at dahil dyan, ayan na nga, tutulungan tayo ng ating guest speaker na maliwanagan sa mga dapat natin ikonsidera pag tayo ay gagawa ng TikTok contents, lalo na kapag sinasabi nating TikTok for education. So ano nga ba ito at sino ang magbibigay sa atin nito, Sir Jeric? At alam ko Yes. excited na ang ating mga viewers at para makilala itong ating speaker. Ayan, totoo naman, Teacher Dada. Kagabi pa lang ay excited na ako sa mga makakasama natin talagang mga resource speaker today. Dahil sabi nga ni Sir Mark Anthony, ang ilan sa ating mga makakasama ay talagang sikat, di ba? At napakaraming followers sa kanilang mga social media accounts. At ang ilan dito ay talagang idol ko pa in terms of giving educational content sa ating mga kabataan. So, Tama. and siyempre, makakasama din natin ang pride ng Nueva Ecija, Teacher Dada ngayon. Speaking of TikTok for education. So, ladies and gentlemen, allow me to introduce to you our first resource speaker. A 25-year-old Teacher 3 of Villarosa Elementary School, SDO Licab Annex Schools Division of Nueva Ecija. Graduated Bachelor in Elementary Education, partner cum laude, and graduated Masters of Arts, finished Masters of Arts in Education or Masters of Arts major in Leadership and Supervision, and obtained or finished doctorate degree of a major in Doctor of Education or major in Educational Management with academic commendation. So alam mo ba, partner, na apart from pagiging cum laude ay meron din siyang mga national awards na natanggap. Gawad Ibarra Global Teacher Awardee, 2020 National Insabright Outstanding Teacher of the Year, and winning coach of the 2020 Division TikTok Challenge of Nueva Ecija. Bigate naman talaga, partner. Some of his other related works are segment producer of SDONE TV. Kasama natin yan sa SDONE TV. Ayan, sa Nueva Ecija. SDONE teacher, broadcaster, videographer, and editor. Children's storybook writer and layout artist, and of course, storyteller. Some of his research, publications, and innovations are on reading analysis, and comprehending, and also published article entitled Redefining Parental Hacks in the New Normal MAPE edition. Published storybook or e-storybook by the Cultural Center of the Philippines, Ang Imbensyon ni Botbot. And with approved action research entitled Guided Reading Strategy to Improve Reading Comprehension or the GREAT through blended learning approach. At meron din siyang approved and accepted innovation project kontra na napapanahon ngayon. We have QR code-based contact tracing in the new normal education. So without further ado, ladies and gentlemen, let us all welcome at paulanan po natin ng heart reaction our first resource speaker, Dr. Mark Anthony D. Mangiduyos. Hello, Sir Mark! Ayan, so thank you so much to our two amazing hosts, Teacher Danilyn and Sir Jerry. Ayan, so napaka-ganda ng hapon na ito para pag-usapan natin ang TikTok for education. But before I start, my utmost respect to our Undersecretary for Administration, Sir Lindell B. Pasqua, and to the ICT EdTech Unit Head, ayan po, Sir Mark Anthony C., to the overall chairman of this webinar, Sir Neil Arbin V. Bautista. Hello, Sir Neil, ang napakasipag nating EdTech specialist. To all the regional directors and BARM education minister, ayan po, schools division superintendents, school heads, all the teacher personnel, to the planning and technical committee of this webinar. And of course, to our dear participants, magandang hapon po sa ating lahat. So, we all know that this COVID-19 pandemic brought a drastic change in our educational system. So, in this new normal of education, we implemented distance learning, wherein most of the schools implemented print modular distance learning. And soon, magkakaroon na po tayo ng limited face-to-face classes. Ano po? So, meron din ang ibang mga schools sa atin ay gumagamit ng online distance learning.
So this is the reason why our teachers need to capacitate on the integration of ICT in teaching and learning process. So through the help of ICT EdTech Unit, we are conducting this webinar entitled TikTok for Education, the Educator's Content Creation for Interchanging Instructions. This is to promote digital literacy awareness and educational content creation for teachers. So this afternoon, our dear participants, ayan, meron po akong task para sa inyo. So karamihan po sa ating mga participants ay teachers po, ano. So kindly choose the best social media apps. Choose the 3 best social media apps on your phone that you use the most. Okay, write your answer in the comment box below. Okay, hintayin po ni Sir Mark ang inyong mga sagot. Ayan po. Ayan. So sa mga live viewers po natin, please choose 3 mobile applications or app na ginagamit natin kadalasan at i-share po natin yan sa ating comment box or comment section. So yan, talagang excited na tayo, Teacher Dada, with our first topic for this afternoon. Together, of course, with our first resource speaker, Dr. Mark Anthony D. Manginduyos. Ayan, Ayan. tatlo daw po. So may nakita ko dyan, isa lang ang sinasagot. 3 po 3 ang ating itatype sa ating comment section. Yeah. So, ikaw ba, Ma'am Teacher or Teacher Dada, ano yung top 3 applications na nagagamit mo? Ayan. So, speaking of syempre. applications. Yan, syempre Facebook. Kasi yan ang aking Facebook. communication sa aking parents ng aking mga kindergarten learners. Facebook, Instagram, and TikTok. Ayan. Tignan nga natin yung ating mga viewers kung ano ang kanilang social media apps. Ayan. Ayan, may nakikita ako dito. Ayan, parehas kami. Facebook, Instagram, TikTok. Ayan. Meron naman dito FB. Facebook, Ayan. TikTok, and YouTube. Ayan, isa yan, Ma'am Teacher Dada and Sir Mark Antonino sa YouTube. Talagang bumabaha ng comments sa atin pong FB Live about their applications na ginagamit. Ayan. Ayan, may nakita rin akong Facebook, Twitter, and TikTok. Ayan, pwede rin. PixArt. Ayan, ang dami, ano? Daming mga applications na available. Maraming sumasagot sa ating mga viewers, mga active. Talagang nakatutok sila kahit talagang ito yung oras na talagang sabi nga nakakaantok, ano, pero hindi patitigil ang ating mga teachers para matuto sa ating TikTok for Education. Alright, thank you so much, Ma'am Danilyn and Sir Jeric, ano. So akin ang top answer ko ay Facebook, Instagram, and TikTok. So parang parehas yata kami ng sagot ni Ma'am Dana. At first, we wonder if this social app can really be used for teaching. Dahil sa unang tingin natin, pag sinabi natin TikTok, social media, for entertainment, parang ganun lang po ang ating naririnig na gamit ng mga social media platform na ito. So karamihan naman sa mga bata ngayon nag-aaral through print modules. Ayan. Hindi naman lahat ng bata ay may cellphone, sabi nga nung iba. At yung iba naman sinasabi matanda na tayo para pag-aralan pa yung mga platforms na yan. But if we are going to think reversely, so paano na lang kaya yung mga bata na may gadgets? Paano na lang kaya yung mga batang may internet and ready for this online learning or yung integration ng mga platform na ito sa pagkatuto ng mga bata? And always remember that we are educators and content creators. And our learners are from generation Z. Ayan, ano. So mga techie na ang ating mga learners ngayon. Ultimo nga yung mga batang maliliit ang huhusay sa cellphone at merong mga TikTok accounts, ano po. Ayan, sabi ni Sir Jerry kanina, kapatid niya at saka ni Ma'am Dada, may mga TikTok accounts. So that's why we, the teachers, need to become innovative, creative, and have techie minds. Ayan. We should be adapted to the current trends and changes in the teaching learning process. So develop ourselves and make ourselves aware of different technology available for us to effectively impart our knowledge or to effectively impart knowledge to our learners. So marami pong platforms or social media app na pwede nating gamitin sa ating pagtuturo.
So this afternoon, I am Mark Anthony D. Mangiduyos, and I am tasked to present to you the topic, things to consider in making better TikTok contents. Ayan. So, Sir Mark Ayan. Anthony, the floor is yours or the live broadcast is yours para sa iyong first topic. So, good luck, sir. Ayan Good po. luck Sir po. Mark Anthony Mangiduyas, our first resource speaker. All right, thank you so much once again, Sir Jeric and Ma'am Dada. So here are the points for discussion. A brief introduction of TikTok app, basic features of TikTok app, and ang pinakamahalaga po sa lahat, ideas in making better TikTok contents. Ayan. So what good in this webinar is magkakasama po tayong matututo. Mga teachers, ayan po, at yung iba nating viewers. Lalo na po yung mga nagsisimula pa lang dito sa paggamit ng TikTok for education. So hindi naman tayo lahat ay magaling agad, ano po. So this afternoon po, tuturuan ko po kayo ng mga basic features dito sa TikTok app. Ayan po. So kung meron po kayong extra gadgets, cellphone, ayan po, pwede nyo pong itabi sa inyong mga tabi. Ayan. Ayan po. So first topic, a brief introduction and features of TikTok app. So what is TikTok nga po ba? No? So maganda bago natin pag-aralan yung isang application, alamin muna natin kung ano ba talaga tong TikTok na to. So hindi yung basta TikTok entertainment siya or para sa entertainment siya. So TikTok defined is a popular social media app that allows users to create, watch, and share 15-second videos shot on cellphone. So karaniwan po ang ginagamit po natin talaga dyan ay cellphone para mas mabilis siyang ma-access. With its personalized feeds of pretty short videos set to music and sound effects. So ang ganda po sa TikTok, hindi ka lang basta mag-video gamit yung camera mo, pwede mo na rin siya samahan agad ng mga music, sound effects, and text. Ayan po. So the app is notable for its addictive quality and high levels of engagement. Talaga naman po na-experience ko as TikTok user. Pag nagti-TikTok po talaga ako, hindi ko nararamdaman yung oras. Talagang lumilipas siya. So magandang opportunity to bilang isang guro na gamitin natin talaga ang platform na ito na maging educational. Pwede tayong mag-create ng mga educational video para sa ating mga bata. Ayan. So sa mga amateur and professional creators po, pwede sila mag-add ng mga effects, filters, backgrounds, music, and stickers to their videos. And they can collaborate on the content and create split-screen duet videos even if they are in different location. So this afternoon po, para sa mga beginners din, uunti-untiin po natin pag-aralan itong TikTok app. Ayan po. So many videos tend to be music-focused. So karamihan po talaga sa mga videos sa TikTok, nagsimula po siya sa mga pagdadub ng mga music, kumakanta. Ayan. So konti pa lang po yung gumagawa ng mga educational video sa ating TikTok. Kaya tayo po mga teacher, maganda po pag-aralan natin ito at maging advocate po tayo ng paggamit ng TikTok platform para sa educational contents. Ayan po. Ayan. So, dati po meron na tayong Musical.ly, kung natatandaan niyo pa po So, nung wala pa po si TikTok, meron tayong tinatawag na Musical.ly. Pero nung dumating po si TikTok, mas marami po siyang features than sa Musical.ly po. Ayan. Alright, so how does TikTok work? Paano mga ba natin na gagamitin itong TikTok? Okay po, pwede nyo pong kuhanin ang inyong extra gadgets, ang inyong cellphone para masundan nyo rin po si Sir Mark. Okay, if you are Android phone user po kayo, pwede nyo po siyang i-download sa ating Play Store. Just type TikTok lang po. Ayan, at mada-download nyo na po siya. And if you are iOS users, ayan po, pwede nyo po siyang i-download sa ating Apple Store. And kung meron po kayong gamit na laptop, meron din po silang website. Just type tiktok.com. Ayan po. So the basic function po nitong TikTok na ito, ayan, is that users can film videos of themselves, lip-sync, dancing, acting, or sketching. So usually po ang TikTok, meron lang tayong 15 seconds, 60 seconds,
1 minute video, ganun po ano. But if you want a longer version of your video, pwede naman po kayong gumawa ng video nyo sa ibang app, tapos i-upload na lang po natin ito sa TikTok. Ayan po. I think mga 5 minutes po ang maximum ng pwede doon sa TikTok kapag po galing sa ibang application yung video. Ayan po. So TikTok also has video editing and customization tool. Users have access to a library of songs, effects, filters, and sound bites to add their videos. Okay, sa TikTok po, automatic po nag-update yung mga trending na music na pwede natin gamitin background sa ating gagawing educational content sa TikTok. They can also use duet, ayan po, collaboration, ayan po. At pwede rin po tayong mag-comment doon sa ating mga video na sa TikTok. Ayan. Okay po, so isa-isahin po natin ngayon itong how does TikTok work. Let's go over how to navigate the app. Okay po, kung na-install na po ang application, maaari niyo po akong sundan. Ayan. Discuss po natin ang navigating TikTok videos. Ayan. So ito po ang makikita natin pag meron kayong account sa TikTok. So magagamit niyo naman po ang TikTok app ano po, even if you have your account or kahit wala po. But mas maganda po meron tayong account sa TikTok. Ayan. When you open TikTok, you'll see a menu bar at the bottom. It has shortcuts to each of the following 5 pages in the app. So ito po yon, makikita natin sa bottom part ng ating TikTok, ang home button, discover, and ito pong plus na symbol na ito is create, inbox, and profile. Yan po, so makikita po natin yan. Kung meron po kayong hawak na cellphone, pwede nyo po siyang sundan para matutuhan po natin ang features nitong TikTok. So ito po ating home button, shows to feed, following, and for you. Makikita po natin siya sa taas ng inyong screen kapag ka po nasa home button po kayo, nasa home page po kayo. So yung following, makikita mo yung mga videos, contents na mga finalo mo na creator. Ayan po, at mga influencer. Yung for you naman po, isa random videos po ng mga merong TikTok account. And the next button po is discover. Ayan po. Yung parang magnifying glass po. Discover mostly shows you TikTok videos tagged with a trending hashtag. Dito po natin pwede i-search yung mga TikTok contents na ginawa ng ibang mga creator at influencer. And ito pong gitna, create video opens up to the record screen where you can film a video. Kapag kinlik po natin ito, itong plus symbol na yan, dadalhin po niya tayo sa create video. Pwede po kayong mag-create on the spot. Ayan. I-click nyo lang yung record button. Or you can upload na yung mga pre-recorded nyong videos. Para mas maganda ang quality ng videos, pwede kayong gumamit ng mga high-quality camera. Ayan po. So, pero kung meron naman na kayong cellphone, smartphones, makakagawa na rin po kayo ng inyong video sa TikTok. Ayan po. And inbox button po. Ito pong pang-apat. Ayan, so shows you all the activity on your videos. Dito niyo po makikita yung mga notifications, kung sino yung mga nag-like, nag-react, nag-comment sa inyong video. And the last one is your profile. Your profile that you and other users can see. You can make parts of it private. Pwede po siyang naka-private or pwede rin naman pong naka-public ang inyong account. Alright? Ayan po. So kapag nag-open po kayo ng TikTok, ito po ang lilitaw. Ayan. May lilitaw po agad na video dyan sa screen. So that is ano lang po kasi picture lang po in-upload ko to avoid copyright din po. Ayan. So may lilitaw na po dyan na video. And sa taas po, ayan po yung sinasabi ko kanina, following and for you. Pag kinlik po natin following, ang makikita nyo lang po mga videos ay yung mga pina-follow nyo na TikTok users. And for you, yung mga random TikTok videos po ay makikita natin. Alright, so swipe up on the screen or tap
home to see more videos. And tong heart button naman po, you can engage with them using hearts which are the same as like. Okay po, ito pong heart na ito ay like po sa ating TikTok. Sa atin po kasing Facebook, parang ang like po dun ay thumbs up. Ayan. And comment section po, ito po nasa gilid. Comment section para sa Facebook lang din po natin. And share button po ang nasa lower part na ito. Ayan po ay watching TikTok videos kung tayo po ay manunood ng mga videos. So swipe lang po natin ang screen pataas at lilitaw na po dyan yung iba't ibang mga videos sa TikTok. Ayan po. Alright, next. Creating video po tayo. Ayan, so kinrap ko lang po para mas makita natin yung kung paano nga ba mag-create ng video sa TikTok. So just click the plus sign po. Ayan po, nakakasunod po ba? Ayan. Alright. Okay po. So click lang po natin ang plus sign na ito to create TikTok videos. When you are ready to start creating post your own videos, click on the create button or ito pong plus sign at the bottom of your home screen. And press the record button while the sounds easy, it takes a ton of work. If you search YouTube for tutorials, mas marami po kayong makikita na mga hacks or kung paano nga ba gumawa ng mas engaging at mas quality na video sa ating TikTok. Ayan po. So pag kinlik po natin siya, ito po ang lilitaw. Ito pong first picture sa ating screen. Ayan yung kulay red pong bilog na yan sa baba. Kung gusto nyo pong mag-record agad, click nyo lang po siya, hold nyo lang po siya para makapag-record na kayo. You can choose 15 seconds, 30 seconds ata po ito, and 1 minute. But if you want longer version nga po ng video, pwede po kayong mag-upload. Tap nyo lang po itong nasa gilid, yung naka-square po na yan sa right side, para mag-direct po kayo sa ating gallery or mga files sa ating cellphone. You can use din po ang mga features nito like effects, filters, ayan po, like na like po natin yan, lalo na yung mga bata. Tuwang-tuwa po sila sa paggamit ng mga effects, ayan, like the green screen, the creative effects, ayan po. May mga graphics na po lumalabas dyan. So ito po ang example ng ginawa ko pong TikTok. Ito po ay video lesson ko po sa aming division. Kinuha ko lang po yung part ng discussion at activity and pwede na po natin siyang i-upload sa ating TikTok. Ayan po. So pwede nyo rin pong gawin iyon. Alright? Ayan po. So kapag nakapag-choose na po tayo ng video, click lang po natin yung next para i-post ito or kung gusto niyo po magdagdag ng effects, ayan lang po sa baba. Effects, music, text, ayan po, stickers, ayan po makikita natin sa lower part of the screen po na ating cellphone. Ayan po. Alright, sa next picture po makikita natin na nag-add po si Sir Mark ng text. Ayan, sa ating video sa TikTok. Ayan, so yung text po na ito na in-add ni Sir Mark sa creating TikTok video, pwede rin po natin siyang lagyan ng voice over. Ayan po meron pong features ang TikTok na pagka tinay po natin itong words nito, magvo-voice over po siya. But alam po tayo maingat sa paggamit ng voice over nitong TikTok dahil minsan po ay may maling pronunciation po ang naririnig sa pag-voice over niya. Kaya mas maganda pa rin po na si teacher mismo ang magbo-voice over. And kapag ready na po ang ating TikTok video, pwede nyo po siyang i-save muna sa drops. Ayan po sa lower part po ng second picture. Go to drops. Ayan. Kung gusto nyo po munang itabi at i-schedule ang pag-upload ng inyong video, sa drops po natin siya ilalagay. And kung gusto nyo na po siya i-post sa oras na ito, just click lang po yung ating post. Ayan po. Ayan, I hope po nakakasunod po ang ating mga teachers. At ang ating pong mga viewers. Ayan, now we know what a TikTok is and its features.
Ayan po. So, ngayon alam na natin kung ano nga ba ang TikTok at ang mga kakayahan niyang gawin, kung ano yung mga features niya. Ayan. As an educator and content creator, we need to discover different ideas to consider in making better TikTok contents. Okay po, kung ready na po tayo mag-proceed, mag-comment lang po tayo ng ready na sa ating comment section. Okay? Tapos na po natin na talakayin ang tungkol sa TikTok at kung ano ang mga functions or features niya. Ngayon naman po ay itatalakayin natin ang mga magagandang idea in making better TikTok contents po. Ayan po. Hindi yung basta nag-TikTok lang tayo, sumayaw tayo, kumanta tayo. So, alamin natin kung ano yung mga possible na pwede nating gamitin sa ating pagtuturo. Okay po. Magpe-present po ako sa inyo ng 21 ideas in making better TikTok contents. And most of these ideas po ay talagang magagamit natin sa ating pagtuturo. Pwede po sa instructions, pwede pong gamitin din ng mga estudyante natin sa kanilang mga performance tasks. Okay po? So let's move on. Ayan. So the first four, number 1 po, social media challenges. Ayan. So sa social media challenges po, it is safe to assume that most people know about the viral social media challenges. Sa Facebook, sa TikTok, sa Twitters, ang dami pong nagkalat dyan na social media challenges. So pipiliin po natin doon yung may mga kinalaman sa education at pwede po nating gayahin or gawing reference sa paggawa ng ating content. Okay po? So, merong mga challenges dyan. For example na lang po, yung ice bucket challenge po, ano? So, bakit nga ba ginagawa yung ice bucket challenge na yon? So, may mga dahilan po kung bakit siya ginagawa. And this video po aims to educate din po yun sa mga nanonood ng video TikTok na ito. Ang tendency po niyan kapag ginamit natin ang social media challenges dahil trending siya, marami po tayong magiging followers or likes sa ating videos. At kapag marami na tayong mga followers, talagang yung mga gagawin pa natin sa mga susunod na videos natin, talaga namang tututukan na nila. Alright po? Second po is video based on trending hashtags. Ayan po. Another quick way to instantly get more views on TikTok videos is to make videos on trending topics. Talagang mahalaga po na kailangan tayo mga educators at content creators, alam natin ang mga nagte-trending na usapin. Ayan po. And number 3 po, dance videos. Ayan, gamit na gamit po ito. Ano? Yung kanina po yung sinabi ni Sir Jeric, kami po ay sumali sa TikTok Dance Challenge sa Division of Nueva Ecija po. Ito po ay programa ng edukasyon sa pagpapakatao. So hindi lang siya basta dance TikTok, kailangan merong values na ipapakita doon sa TikTok dance na ito. Ayan po. Next po is song imitations. Ayan, gustong-gusto daw ng marami dahil pag ginawa nila to talagang napakaganda ng boses natin. Ano? Okay, pero as a content creator po and educator, pwedeng tayo mismo ang gagawa ng original music natin or song natin na pwedeng isong imitate ng mga followers natin. Okay po. Let's proceed po. Ayan, so number 5, dialogue reenactment. Ayan, so adding to the previous point, lip-sync videos can also be made for famous movie dialogues. Etong movie dialogues po natin na reenactment na ito, kung mapapansin niyo sa TikTok, ang daming content creator and influencer na mag-isa lang siya pero marami siyang pinapakitang mga personality. So, pwede pong gawin itong dialogue reenactment na ito on your own, alone, mag-isa ka, or pwede ka rin makipag-collaborate sa iyong mga kaibigan or to other influencer or content creator. So, as a teacher sa education, pwede po natin gamitin itong dialogue reenactment na ito sa mga performance tasks ng mga estudyante. Pwede nilang i-dialogue reenactment ang Romeo and Juliet, ayan, Florante at Laura, mga ganyan po ano. So kailangan si teacher talaga, si content creator, magaling siyang mag-isip
kung paano natin magagamit ang mga ideas na to sa education. Ano po? Ayan po. For example, itong number 6 natin, cute animal videos. Paano natin itong maire-relate sa education, yung idea na to? Okay, saan po itong subject papasok? Itong cute animal videos. Tanungin nga po natin ang ating mga viewers. Type your answer po sa ating comment box kung saang subject po natin pwedeng gamitin ang idea ng cute animal videos. Ayan. Okay, tingnan po natin ang mga comments. Ayan. Alright, so ito po nga cute animal videos ay pwede natin gamitin sa science according to Sir Michael Trilles. Ayan po, ano? Ma'am Arnel Diana sa science po. So perfect po itong cute animal videos, lalong-lalo na sa primary level, sa elementary po ano. Kung gusto naman natin siya gamitin sa secondary level, itataas lang po natin yung level of difficulty niya or yung mas akma po dun sa ating mga learners. Thank you so much po sa ating mga viewers na talaga namang hanggang ngayon ay nagpa-participate. Ayan, and according to Sir Julius po, pwede siya sa EPP. Okay po? And of course, number 7 po, making art. Ayan. Sa making art po, pwede natin itong magamit saan po? Anong subject? Ayan, so alam natin na pwedeng gamitin to sa sa MAPE. Mamaya po ay magpapakita si Sir Mark ng mga example ng ating ideas in making better TikTok contents. So ayan po, napakarami po ng pwede nating magamit. And number 8, answer question by posting a song cover. Ayan po, pwede nating magpahula ng mga folk songs, kung ano ba yung mga titles nito. At the same time na ituturo po natin yung lyrics at mga tune sa bata. Ating answer questions by posting a song cover photo. All right? And number 9, let's move on. Satisfying, calming videos. Ayan po. Ayan, so saan po kayang subject pwede ito satisfying, calming videos or calming videos? Ayan, so tanungin po natin ang ating mga viewers. All right, so pwede po ito sa sa values din, ano po. So pwede tayong gumawa ng mga reflections about life at gamitan po natin siya ng mga calming and relaxing music and background videos. Ayun po ano. And number 10, ayan po, fruit cutting. Ayan, nakaka-enjoy din po pagka nanonood ako ng video, yung mga cooking of foods, dessert, ayan, cutting of fruits, talaga namang yung simpleng prutas na hinati lang natin po sa gitna, ay meron pa palang creative way para siya ay i-cut para mas presentable po kapag inihain natin. So pwede po itong fruit cutting sa anong subject? Ayan po. Alright, so pwede po siya sa EPP or TLE. Ayan po, pwede rin siya sa TLE. Ang huhusay po na ating mga participants ngayon, talagang kayang-kaya na nilang gamitin ang mga ideas na ito sa TikTok for education. EPP, TLE according to Ma'am Dabi Joy Bautista and Ma'am Benica Tamayo. Alright, moving on po. Next is voice over. Ayan. So sa voice over po, tulad po na sinabi ko kanina, pagka nag-upload po tayo ng text sa TikTok, pwede po natin siya lagyan ng voice overs. Pwede rin pong nagdi-discuss kayo dito about sa isang kwento or sa isang passage na babasahin ng mga napakikinggan ng ating mga learners. And number 12 po, life in quarantine. Ayan, so napakaganda po itong life in quarantine na i-share po sa ating kanina ng isa sa ating host na talagang niyakap niya or nag-start siya mag-TikTok nung siya po ay na-quarantine dahil sa COVID-19. So, sa life in quarantine po, pwede itong gamitin as journal natin. Pwede tayong gumawa ng compilation ng video na habang nasa bahay tayo kung ano yung mga ginagawa natin. But, kailangan maging maingat pa rin po tayo dahil hindi kailangan lahat ng nangyayari sa ating buhay at sa ating pang-araw-araw na buhay ay kailangan nating ilagay sa ating TikTok video. Alright po. Next po. Ayan.
Live, ayan, na-discuss na po natin yan. Alright, science experiment. Okay. So, bibilisan ko na po. Unti na lang po ito. At may mga kasama pa rin po tayong mahuhusay na speaker at mga content creator. Alright po. Dumako po tayo sa science experiment. Ito, napakaganda po ng TikTok na ito. Marami rin po sa TikTok ang ginagamit ang science experiment. So, gumagawa po sila ng video of different experiments sa science at kung paano isagawa or i-execute yung mga experiment na ito at pwede po natin siya i-upload sa video para masundan ng mga learners po natin. And of course, pwede rin natin siyang ipagawa sa mga bata sa kanilang performance task. Okay po? And 14, makeover videos. Okay, karaniwan na po natin nakikita itong makeover videos na ito. Yung mga estudyante na talaga namang nag-blow up, ika nga po, So, na-express po nila dito yung kanilang artistic side po sa makeover videos. And number 15, collaboration with influencers. Ayan, pwede po tayong kumuha ng mga kasama natin sa video. Ayan po. Yung mga kasama po natin mamaya sa webinar na ito ay talagang mga kilala at sikat sa larangan po ng TikTok. Makikilala niyo po sila mamaya. And number 16, tutorial. Ayan po. Ito pong tutorial sa TikTok ay napakalaki po ng impact sa akin as a student po nung ako'y nag-aaral. Dahil talagang yung kaalaman ko po kasi sa research ay hindi ganun kalawak. But through the help, with the help of TikTok videos about tutorials, ng research tutorials, talagang dito po ako nakakuha ng mga tips on how to deal with the panelists habang pong nagde-defense ka ng research mo. Ayan. Kung ano yung pinagkaiba-iba ng types of research, talagang matututo po tayo. Though, maiksi lang po yung time ng TikTok, talagang ang ina-upload na lang po ng mga creator doon yung pinakamahalagang part ng discussion. So, pwede po natin itong gawin. Okay po, last 5 po. Ayan, so workout videos. Okay, pwede po natin gamitin ito sa anong subject po? Ayan. Workout videos. Ayan po. Gamit na gamit po ito sa ating subject na MAPE or sa PE. Ayan, sa physical education po. Yung mga tutorials po ng mga exercises. Ayan, pwede po gamitin ang TikTok at ang ideyang workout videos. Ayan, thank you so much po, Sir Jonathan. Ayan, PE, Ma'am Daddy Joy. Thank you so much po sa ating mga active participants. And number 18 po, food and cooking videos. Pwede po ito sa ating TLE or sa ating EPP subject. Kung saan pwede po kayong magturo ng on how to cook different na pagkain dito sa ating sa Pilipinas or sa international. Pwede po yan dito. And number 19, freeze frame video. So karamihan po sa mga ating mga TikTok users, lalo na yung mga kabataan, madalas din ginagamit ng freeze frame video kung saan ipi-freeze po nila yung background na gusto nilang gamitin sa kanilang TikTok videos. Ayan po. And number 20, videos of your daily life. Ayan po. Katulad lang din po ito nung kanina, yung sa ating sa quarantine, pwede po natin gamitin to as our journal po. Pwede po tayong gumawa ng mga videos natin, our daily life, at pwede natin siyang compile. Ayan po. And number 20, live videos. If you want a real-time conversation with your learners or with the viewers, you can use live videos po. Okay. So, pwede po natin gamitin ito. Ayan. So, that is the 20 po pala na ideas in making better TikTok content. So, bago po ako mag-end, I would like to share po this example with you po. So, this first video po is sample video tutorial. Hello everyone and welcome back. Let's answer this question for tonight. Pwede pong paki-explain yung types of quantitative research design. Start tayo sa research method. Yung types ng research method na karaniwan nyo naririnig is quantitative, qualitative, and then you have the mixed method. Mixed method is just a combination ng
type ng data gathering na ginagamit sa quantitative and qualitative. Combination lang, ulitin natin, ng data gathering method ng quantitative and qualitative, yung tinatawag nating mixed method. So ano na yung mga paraan na yun? Pwedeng combination ng interview, tapos survey questionnaire, ginamit nyo, that would fall under the classification ng mixed method. Tinatawag din ito ng quanti-quali or hybrid method. Quantitative research as a method, from the term quantifiable, ibig sabihin nasusukat na bibilang, gumagamit ng numeric value. Okay? Qualitative is the opposite ng numeric value. Ang data gathering niya and ang data analysis niya iba din. Hindi kagaya ng statistical analysis ng quantitative. Walang statistical formula ang qualitative. Ang ginagamit niya na data analysis is thematic or coding. All right, that is one example of a research tutorial po from DepEd. Thank you so Ayan, so medyo nagkaroon lang po tayo ng konting technical difficulty or error, but then again, susubukan po nating balikan ang ating first resource speaker, Dr. Mark Anthony Mangiduyos, and I am sure, Teacher Dada, na talagang magiging useful sa ating mga live viewers ang naibahagi sa atin ng ating first resource speaker. And once again, to our live viewers, please share our live using our official hashtag TikTok for Education. Ayan, hashtag TikTok for Education. Ayan. So talagang parami ng parami ang ating po nakakasama this afternoon. Talaga naman pong excited kami na makasama kayo at ang ating po mga capable resource speaker. Ayan, na-excite ako, sir, at medyo na-shock ako kanina. Ayan. So, struggle is real talaga kapag live tayo, ano po? Ayan, sige nga po. Habang hinihintay natin si Sir Mark Anthony Mangiduyos, pwede bang i-comment niyo po ang inyong ang maaari nating gawin sa TikTok, or kung may naiisip na kayong idea na maaari niyong gawing content na pwede nating i-share sa ating mga learners. Sige nga po. Kaya na may nakita ko dyan, kanya, TikTok for diary, ayan, pag sa English. Ayan, sige nga po, tignan namin ni Sir Jeric habang naghihintay po kung maipapasok pa po natin si Sir Mark Anthony Mangiduyos. Okay. Ayan. So that's right, Teacher Dada, nag-message sa atin si Sir Mark Anthony na nawalan daw po ng power or ng kuryente sa kanila, kaya nagkaroon po tayo or nawala po siya sa ating live broadcast. But then again, thank you so much, Sir Mark Anthony Mangiduyos, for sharing your knowledge about things to consider in making better content, specifically in TikTok. Ayan. Ayan, thank you Sir Mark Anthony. Sir Ayan, Dada? siguro ipasok na po natin or ipakilala na po natin ang susunod nating resource speaker. Ayan, so let me introduce our next speaker. Okay, he is currently employed in SDO Nueva Ecija as Education Program Specialist 2. And he also completed the Guro 21 Course 1, Facilitating Development of 21st Century Skills for Southeast Asian Teachers under Southeast Asian Minister of Education Organization. And also finished a degree of Bachelor of Secondary Education major in Biological Science. At ito pa, Master of Arts in Education, major in General Science Education, at sobrang sipag ni Sir, naging Doctor of Philosophy, major in Educational Management. So sana all masipag, ano? Okay, and meron pa po siyang mga published article, research, and innovation. So meron siyang community-based work text in teaching general biology to approved by Department of Education, SDO Nueva Ecija.
He also published action research metacognitive strategies in teaching empowerment, technology approved by Policy Research Fund Program and Department of Education Nueva Ecija. And meron din po siyang na-publish na article. Ito ay Guro 21 Flexible Learner approved by SDO Nueva Ecija. And meron din po ulit, ang dami no, How to be an effective instructional leader also approved by SDO Nueva Ecija. And dahil nga po nag-graduate siya as masteral, okay, meron din siyang title dito ay Level of Awareness of Teachers on Metacognitive Strategies in Teaching Science of Private Secondary Schools. And for his dissertation, proposed community-based activities for Department of Education's General Biology 2. At napakadami pong award ni Sir. Siya din po ay Outstanding Teacher Coach in Science, Outstanding Teacher Implementer in Science Programs and Projects, third place in Creative Lesson Plan Competition, third place winner in the Regional Science and Technology Fair, first place winner in the Divisional Life and Science Investigatory Project, seventh place winner in the Divisional Life and Science Investigatory Project, Outstanding Young Nova Ecijano, Outstanding Demonstration Teacher for Senior High School category. Ayan, at walang iba. Ayan, at ating Lodi sa SDO Nueva Ecija at ating pinagmamalaki na si Sir or Dr. Joel C. Pablo. Ayan, daming ano sir, ano? Hello po. Good afternoon po, Good Sir afternoon Joel, po. Pablo. Good afternoon po, Teacher Dada and Sir Jeric. Yes. Nagkakaroon lang po tayo, Sir Joel, ng konting pong technical error or difficulty. Talagang part po ito ng ating pong new normal kapag tayo po ay nagkakaroon ng webinars or mga ganito pong online training. But then again, kumusta po kayo, Sir Joel? Sir, I'm good. At kasalukuyan po tayong kahapon nga po ay nagdaan po ang ilan sa mga programa po natin dito sa ating SDO Navisia, and we are grateful because we did it, na napagtagumpayan po natin ang ilan sa mga programang na nairaos po natin kahapon, and that was the alternative learning system. Sir Jerry, Ayan. kayo po, kamusta po? Ayan. So okay naman, Sir Joel, at excited ako together with Teacher Dada. So thank you, Teacher Dada, for giving us the bio note or background for Sir Joel na talaga naman pong alam natin na capable at mabibigyan tayo ng mahalaga at makabuluhang information or kaalaman this afternoon. So with that, Sir Joel, ibibigay na po namin sa inyo ang ating pong live broadcast for your topic. So we have yours na. TikTok as an educational creative content. Thank you so much. All right, once again, good afternoon, Philippines. Good afternoon, Department of Education, especially to our EdTech unit, SDO Nueva Ecija. Magandang hapon po sa ating lahat. At sa ating pong mga kaguruan, mga mag-aaral na kasama po natin ngayon, sa punto pong ito, nababasa po natin ang ilang po sa ating mga messages, sa mga chat po natin na nababasa po natin sa comment section. Bago po tayo magsimula sa ating discussion, magpapakita po ako ng mga pictures ng tools na ginagamit po natin sa ating TikTok. All you have to do is to identify or name it. I-type po natin sa ating comment section ang ating mga sagot at babasahin po natin ang mga sagot na makikita po natin dito. So again, I'm going to flash the different tools, picture of tools ng ating TikTok. All you have to do is to name it or identify. I-type po natin ang sagot natin sa ating comment section. Alright, ready na po tayo sa ating pong 242 viewers as of this moment po. Okay, so first picture, ilagay lang po natin kung ano pong pangalan nito, kung ano po yung functions niya sa ating TikTok. Alright, so nababasa po natin dito, it's a heart react. Thank you po sa mga nagsasagot, nakikipag-participate po sa atin ngayon. Ang nakikita po natin dito ay ang ating heart react para po sa isa sa mga features or tools ng ating TikTok. Next po, maraming salamat po sa mga sumasagot sa ating live ngayon. Susunod po, ito naman po ang isa sa mga tools or features ng ating TikTok. Ano po ang pangalan nito or ano po ang functions po nito? Pwede po nating i-type sa ating comment section ng ating live stream.
Alright, ayan. We have the share it button or share button para makapag-share po tayo through Facebook. Kasalukuyan po nating nababasa ang mga comment or sagot po ng ating mga kaguruan or mag-aaral as of this moment. Maraming salamat Ma'am Jacqueline De Vera, Ma'am Gina Ancong. Alright, next picture po or tool. Ano naman po ang tawag natin sa icon or sa picture po na one of the tools or features ng ating TikTok na nakikita po natin ngayon? Okay, maraming salamat po Ma'am Novi, Ma'am Bercel, Ma'am May, Malo. Alright, so reply or message, maraming salamat talagang active yung ating mga teachers or participant as of this moment. Ano, maraming salamat Ma'am Minerva Aban, Sir Jeric Velasco, talagang active na pagsagot dito sa ating part na ito. Alright. So, that ends of our first activity. At minsan pa maraming salamat po sa lahat po ng mga participants na nagsagot, nagbigay po ng kanilang komento or message dun sa ating comment section. Alright? Okay. And nowadays, we experienced some of the challenges or issues in using social medias or platforms, specifically in TikTok. Some of us say that TikTok is just for fun, for entertaining. It wastes our time. It makes us unproductive. It distracts us in our personal activities. May iba sa atin na ang idea sa paggamit ng TikTok ay, naku, pang techie lang yan or pang kabataan lang yan. Naku, kailangan IT expert ka, napakahirap kayang pindutin or itap ng mga tools dito. Ang hirap kayang pag-edit ng video dito. Or some of us say, naku, okay lang yan, okay na ako sa traditional instructional material. And of course, nowadays, we experienced issues and concerns in using social media. Marami tayong nakikita, marami tayong naririnig na negative things about using of social media. All right, so again, these are some of the challenges and issues that we have faced nowadays in using social media platform, specifically TikTok. With that, once again, good day. Today, let me discuss my topic entitled TikTok as an Educational Creative Platform. I am Joel C. Pablo, ang inyo pong Education Program Specialist mula po sa DepEd, SDO Nueva Ecija. And my discussion composed of the following. T stands for TikTok is one of the tools for our education. I means TikTok is one of or gives us interesting topics. K, knowable platform. T means trendy. O, TikTok gives us or provides us overjoying learning activities. Of course, K, TikTok is one of the keys to the teaching and learning process. Okay, at taong 2016 nga po ay pinakilala sa buong mundo ang ating platform na TikTok. At isa po ang Pilipinas sa may pinakamaraming contributors ng tinatawag nating TikTok. Samahan niyo po ako ngayong hapon para makilala at higit pa po nating matutunan ang paggamit ng platform na TikTok. T stands for Tool for Education. Sabi nga po natin sa DepEd Order number 18 series of 2020, Basic Education of Learning Continuity Plan, it encourages us to provide us flexible and alternative delivery mode that could be fitted to the interests, styles, availability, and resources of our students. And I believe TikTok is one of the platforms para ma-obtain po natin at magampanan po natin ang ating mga tungkulin at maipagpatuloy po natin ang ating pagtuturo sa ating mga kabataan, sa ating mga mag-aaral. TikTok has implemented a 3-minute video feature for creative educational activities. Hindi po natin kailangan kumonsumo ng mahabang oras, mahabang panahon para makagawa po tayo ng mga educational video or contents para makapagturo po tayo, ma-share po natin yung ideas po natin sa ating mga kabataan, sa ating mga mag-aaral bilang mga guro. At ganun din tayo bilang isang mga mag-aaral, we don't need to provide
a long time, mahabang oras para makapag-provide, makapag-create tayo ng content natin sa ating pagkatuto. Thus, allowing teachers and learners to pack in even more content within their digital macro lesson. Sabi nga po natin, ICT or technology enables our students to be more self-directed skills. It helps us or it helps our students to identify what they are need to do, what they need to learn, and apply their application or strategies for them to accomplish their own activities or problems. Okay? At para po sa ating mga guro, nagagamit po natin ang ating TikTok platform para maibahagi po natin ang ating mga lessons, ang ating mga aralin. Kinakaharap man po natin ngayon ang isang pandemya, hindi po naging dahilan ang hamon na ito upang maipagpatuloy po natin ang ating pagtuturo. Nandiyan po ang TikTok, isa sa ating mga takbuhan na platforms para maipagpatuloy po natin ang ating serbisyo para sa ating mga mag-aaral. Para po sa ating mga guro, we can upload our video lessons, katulad nga po ng nabanggit ni Sir Mark Anthony kanina, he gave us some examples of content or video lessons na maaari po nating magamit sa ating pagtuturo. Bilang isang teacher, pwede po tayong mag-edit dito ng ating video. Sinasabi ng ilan sa atin na, naku, ang hirap namang gumamit ng TikTok, ang daming pinipindot, ang daming facilities, ang daming tools. TikTok is very user-friendly application or platform na makikita po natin ang tools, ang features sa mismong screen po natin. Minsan nga kahit hindi na natin kailangan ng tutorial para makapag-provide tayo ng content or video lesson bilang isang mga teachers. So again, through TikTok, we can provide our video lessons. If we have already ready-made video lessons, pwede na po tayong mag-upload po dito ng ating video lessons, whether it is science, mathematics, or anuman pong learning areas na ating tinuturo or pinag-aaralan. At tulad nga po ng nabanggit ko kanina, pwede din po tayong direkta sa ating TikTok na gumawa ng mismong video lessons. All you have to do is to explore the different tools na meron po sa ating TikTok account. At para naman po sa ating mga mag-aaral, TikTok is one of the tools for our education. I know some of us, nalimitahan yung ating mga resources, ang ating paggalaw, hindi natin nakikita si teacher, si ma'am and sir, may mga lessons tayo na kailangan masigit pa nating maintindihan. And I also believe na may mga estudyante tayo na mas higit na naiintindihan ang mga lessons kapag nakakita ng concept map, ng illustrations, ng video, nakikinig, mas higit silang natututo. May mga ilan tayong estudyante na ganito ang kanilang learning styles. And through TikTok, sabi nga natin, it is one of the tools for education. For sure, gawain din po natin to sa ating mga mag-aaral. Kapag meron tayong hindi maintindihan na lesson, magpupunta tayo sa search button ng ating TikTok, itatype natin doon yung specific na word or subject or topic. Like for example, mathematics, maglalabasan na doon yung mga topics or mga videos or video lessons about mathematics or kaya about grammar, about English. Alright, so again, TikTok is one of the tools for our education. All right. And I stands for TikTok provides us interesting topics. Sabi nga natin, hindi lang for entertainment, hindi lang pagsasayaw, hindi lang for dubbing ang ating TikTok account or ating TikTok platform. It gives us interesting topics, yet meaningful at matututo po tayo. TikTok users feel comfortable on the platform and are even excited to engage with one another. Nasa bahay man tayo, nasa paaralan, o kung nasa ang mang lugar po tayo, we can create our video lesson, our content, or kung ano man po ang gusto po nating i-share or ipakita dun sa ating content. Teachers and learners enjoy their time on TikTok, the users delighted by the unique content they find. And they feel safe expressing themselves with their own educational content. Nabanggit nga po kanina ni Sir Mark, pwede natin gawing journal or diary ang ating mismong TikTok account. Nagiging microblog po natin ito para ma-share po natin yung kaganapan sa ating mga sarili, lalo na po in terms of education. Alright, interesting topics or TikTok gives us interesting topics sa ating mga kaguruan, sa ating mga teachers.
Alright, so sa panahon po natin ngayon, katulad nga po ng nabanggit ko, ano, nalimitahan po tayo sa ating mga galaw, sa ating mga resources. Hindi po tayo or hindi po natin na-experience ang face-to-face classes, hindi po natin nakikita ang ating mga estudyante. I have here example lesson in terms of science. Alam ko po sa science, very important na meron tayong hands-on activity, real life activities na nakikita mismo ng ating mga estudyante, and that is one of the vital needs in teaching science. For sure, ang ating mga science teacher, nami-miss nyo na ang ating science laboratory. Nami-miss nyo na ang mga experiments, ang mga mixtures, ang mga compositions, elements, apparatuses sa ating science laboratory habang nakatitig at nakikinig ang ating mga estudyante. Pero hindi po problema yon dahil nandyan po ang ating TikTok platform for us to provide interesting topics yet meaningful at maraming matututunan ng ating mga estudyante. Like this one, I have here from one of our netizens or TikTok users, meron po siyang graduated cylinder or laboratory apparatus na ginagamit in teaching science po. Bukod po sa na-entertain, na nagkakaroon ng interest yung ating mga estudyante, ay natututo pa sila. Sabi nga po nating mga teacher, kapag interested ang ating mga estudyante, they are motivated. If they are motivated, they will understand more our lessons and they will accomplish our activities organizedly. Okay po? Next, in terms of our Alright, so in terms of our students, sa ating mga estudyante naman, nabanggit natin kanina na limited na lang din ang mga resources ng ating nakukuha dahil nga po wala tayo sa school, wala si teacher personally or physically, hindi natin sila na-approach ng personal. Pero buti na lang nandyan po ang ating TikTok platform para makapagbigay pa rin sa atin ng interesting activities. Nakakapagbigay po sa atin ito ng mga simple tutorial, short video tutorial para maturuan po tayo in terms of arts, in terms of physical activities. Like this one, we have the simple daisy tutorial. Paggawa po ng artificial daisy flower. At yung isa naman po, secret message card for your baby. Alright? So, nagagampanan pa rin natin na utilize pa rin natin ang ating mga skills pagdating sa mga arts, kahit limited lang ang ating actions or resources. Nakakapanood tayo through TikTok. Marami tayong mga platforms, nandiyan ang YouTube, nandiyan ang social media, at iba pang media or platforms, pero mas nahuhook tayo sa paggamit ng TikTok. Okay, so bukod sa nakakapag-edit tayo ng video, nakukulayan natin ito, nabibigyan natin ng filter, nakakapaglagay tayo ng caption, nakakapaglapat tayo ng audio, sulit na sulit. And this is what we call technological convergence. Hindi lang isang tool, hindi lang isang equipment ang nagagamit natin, kundi marami, more than one tools ang nagagamit natin. So that's why it is called as technological convergence. All right, so again, we have HI stands for interesting topics. K means TikTok is knowable platform. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa TikTok, Pag sinabi natin kagad na TikTok, ay ayan, magsasayaw tayo, kakanta tayo, magdadub tayo. But aside from those things, TikTok is one of the knowable platform in terms of education. By smartly utilizing the editing music and filter features, gustong-gusto natin yan, na-filter ang ating mga kagwapuhan at kagandahan, nagiging makinis ang rehistro ng itsura natin sa camera, sa screen natin. TikTok users are creating educational videos that are getting millions of views. Ang kagandahan po sa TikTok, hindi lamang po mga estudyante natin ang matutulungan natin, kundi lahat po ng mga estudyante natin from other divisions, from other regions, buong Pilipinas at buong mundo. Hindi lamang po hindi lamang po isang school ang ating natutulungan. Dahil kung sino man po ang makakapag-view ng ating videos, lalo na ang ating mga estudyante, matutulungan, maibabahagi po natin ng ating mga lessons or aralin na gusto po nating ibahagi sa kanila. At the same time, natatarget po natin ang learning competencies na nais po nating ibahagi sa ating mga kabataan, at sa ating mga mag-aaral. And aside from that, they have millions of followers. Bukod sa na-entertain tayo, nakakatulong pa tayo sa ating komunidad. Okay?
K stands for knowable platform. TikTok is knowable platform in terms of education at pagdating naman po sa ating mga kaguruan nagiging takbuhan natin sila pagdating sa paggawa ng instructional materials. Though nabanggit ko nga kanina, marami tayong mga choices. Nandiyan ang Google Meet para makapagturo tayo, synchronous, nandiyan ang YouTube, mag-upload tayo ng video, nandiyan ang social media, ang group chat, iba pa rin ang satisfaction, ang tools na naibibigay sa atin ng ating TikTok. Alright? Katulad ng example ko kanina, we can edit our own personalized video lesson, or activities na gusto po nating i-share para sa ating mga mag-aaral, para sa ating mga kabataan. At nagiging takbuhan natin ito once na nangailangan tayo ng mga interactive instructional materials. Yan pa naman po ang gustong-gusto ng ating mga estudyante. More on interactive online activities or games, yung nakikita nila yung images, nakikita nila yung konsepto ng lesson, Meron po kasi tayong tinatawag na metacognitive strategies, katulad nga po ng nabanggit kanina ni Teacher Dada, Mas natututo po ang ating mga estudyante kapag nakakita po sila ng image, ng illustration, na i-apply po nila ang sarili po nilang strategies and techniques in solving a problem or in accomplishing their own activities. Okay po? And pagdating naman po sa ating mga estudyante, nagiging takbuhan po natin at kilala po natin si TikTok na takbuhan sa paggawa ng mga projects. Hindi lamang po sa science, sa mathematics, ganun din po sa mga PE. For one, I also witnessed some of my former students, may mga PE lessons sila, nagsasayaw sila, ginagamit nila, ini-integrate nila yung TikTok sa paggawa po ng PE lesson nila, ng kanilang performance task. Hindi lamang po sa PE, sa Filipino, meron din po, at sa TLE. Alright, so again, K means TikTok is knowable platform for our education. Alright? Okay, so as of this moment, maraming salamat po sa mga nagbibigay po ng mensahe sa ating live stream po ngayon. Nagpapakilala po sila at binibigay po nila ang kanilang mga division offices. Good afternoon po, Sir Noah, Sir Denya, Sir Rankin Ashi, Ma'am Enya Saul, at good afternoon din po sa ating SDR Nueva Ecija, sa ating SDS Sir Jesse Denzel Ferrer, sa ating ASDSS Dr. Mina Gracia El Acosta, Sir Renilo E. Hilario, sa ating CID Chief Dr. Jean Manuel Garcia, at sa ating SGOD Chief Sir Luis Calison. Okay? And this time naman po we have the T means TikTok has trendy activity. TikTok is very relevant and timely, lalo na po sa ating educational activities. TikTok has implemented an effective algorithm to show users trending videos relevant to their interests, making it easy to create content that is relevant, having to do too much research. Nabanggit nga po natin kanina, majority of our students exposed or TikTok users, lahat ng mga activities, lahat ng mga trending ngayon, kasalukuyan nangyayari sa atin ay alam nila through the use of TikTok. Alam nila kung ano ang latest issue, alam nila ang latest activities sa social media, alright? And in terms of education, of course, TikTok provide us trendy activities in terms of education. At pagdating naman po sa ating mga teachers, sa ating mga kaguruan na kasalukuyan pong aktibong nakikinig o nanonood po sa atin ngayon, I have here some examples, katulad dito. Meron po tayo dito kay Teacher May Ann B. Sabi niya dito, honor student ka ba? Meron siyang ganong caption. Interim guidelines on giving of awards and recognition in light of the BELCP. Tayo bilang isang teacher, minsan hindi tayo nakaka-attend sa mga activities sa division office or kaya hindi tayo naka-attend sa ating learning action cell. So pwede nating takbuhan si TikTok dahil may mga ganitong feature, may mga ganitong topic. Like for example, hindi tayo naka-attend sa discussion about BELCP. So meron pala ang TikTok ng ganitong video. Short lang siya pero meaningful, may enlighten, may educate tayo tungkol sa BELCP. Alright, kahit nasan man tayo, nasa bahay, nasa paaralan o saan mang lugar.
Another example ay yung video trending about sa improvised drone. Nakakatuwa ang ating mga public school teachers, ano, dahil sa kakulangan sa mga equipment natin, ano, or sa mga instructional materials na makikita po natin dito, improvised drone. Alam naman po natin ang drone, ano, may kamahalan po na equipment, at yung drone po ay ito po yung camera na lumilipad. So since they lack of drone, ang ginawa po ng isang cameraman ay itinali po ang camera sa kahoy at doon po siya nagpunta sa second floor para magmukhang ay bird's view or naka-drone ang view ng teacher na nagsasalita. Ginamit po ito sa video shooting for Simeo International Teaching Festival. #BTS, sabi pa nila. So napaka-creative, flexible, and spontaneous talaga ng ating mga teachers, both private and public schools. Alright, and in terms of students naman, ano naman ang mga trending activities natin bilang mga estudyante? Of course, very trending ngayon ang online classes natin. Ano, marami tayong mga ganap, marami tayong mga pasabog sa online classes. Ano, what are the benefits of online classes? May mga ganyan tayong nababasa or napapanood. What are the things that we should have to consider during online classes? Marami tayong memes, ano? Memes man po siya pero meaningful at very useful para sa ating mga kabataan. And of course, nabanggit din kanina ni Sir Mark, ano, kapag meron tayong mga lessons na hindi maintindihan, specifically sa research, ano, meron din pala sa TikTok. For one, I researcher, ano, one time nag-search ako sa TikTok. Aba, hindi lang pala more on entertainment itong TikTok. Meron din palang mga tips on how to provide abstract, things on how to provide related literature, ano, or kung paanong humaharap sa members of panel, ano, meron din po palang ganun sa TikTok. And it helps a lot our students, ano. Sabi nga natin, wala man po ang presensya ng ating mga teachers, ng ating mga tagapagturo, ano, natututo tayo sa pamamagitan ng ilan sa mga platforms na tinatawag natin, particularly sa ating TikTok. And again, T means trendy. Next, we have O, means TikTok provides us overjoy learning activities. Okay, bago po tayo magpatuloy, maraming salamat po sa mga teachers na kasalukuyan na nakikipag-participate po sa atin ngayon. Hindi lamang po sa ating mga teachers, ganun din po sa ating mga mag-aaral, mga kabataan na kasalukuyang nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Again, O means TikTok provides us overjoy learning activities. TikTok is a groundbreaking short-form video platform fueled and sustained by the positive creative expression of its users by overjoying learning activities. Ang TikTok po, ano, ay nagiging repository na din natin. Kung sa DepEd meron tayong tinatawag na LRMDS, ano, nandun po yung ating repository, nandun po ang imbakan ng ating mga instructional materials. Ang TikTok din po pala natin ay repository din po natin ng ating mga instructional materials bilang isang teachers. Okay? At of course, overjoying learning activities. Yun naman po ang mahalaga. Na-enjoy natin ang activities na pinoprovide ni teachers o ginagawa natin bilang isang estudyante. At the same time, natututo tayo. Sabi nga natin, ano, ang ating mga estudyante ay mas higit natututo kapag na-enjoy nila ang mga interactive or manipulative activities na ibinibigay po natin sa kanila. At dahil po sa kakulangan po ng mga resources natin ngayon because of pandemic, natulungan tayo ng TikTok. Alright? So pagdating po sa ating mga guro, ano, sa ating mga teachers, like this one, I have the activity of science. Ano po? Napapanood po na ipapakita po natin sa ating mga estudyante ang ating science laboratory activities or science activities, real life situation activities, or hands-on. Ano, utilize po nila ang kanilang mga equipment, ano, nagagampanan po nila ng mabuti ang kanilang mga responsibilities and activities, ano, sa pamamagitan po ng mga ganitong activities, ano.
lakman po tayo ngayon sa mga materials na ginagamit natin, yet natututo pa rin po ang ating mga estudyante. So I have here some of the enjoying learning activities, like this one, science activities, and yung isa naman po, benefits of being a plantito. Lahat po tayo ngayon, lalo na nang tumama ang pandemic sa ating buhay, lahat naging plantito, naging plantita, na-enjoy natin. Natututo tayo kung paano bang mag-alaga ng halaman, kung paano bang magpalago ng halaman. Nagagawa natin ito bilang isang teacher, at the same time, na-share pa rin natin ito sa ating mga viewers, particularly sa ating mga estudyante. At pagdating naman po sa ating mga estudyante, overjoying learning activities. Sa subject po natin na TLE, mahilig magturo si teacher ng pagluluto, pagbibig, pwede din pala natin gawin sa TikTok ang pagluluto. Bibidyohan natin habang tayo po ay nagluluto. Example, chicken adobo. For one, yung pamangkin ko minsan nagpatulong po sa akin, na i-video ko po siya gamit ang TikTok dahil kailangan po sa performance task nila sa TLE. So for sure, yung ilan sa mga kabataan na nakikinig po sa atin ngayon, nanonood, nagawa niyo na din po ito, bukod sa PE performance task, for sure, nagluto na din kayo, nag-video kayo habang nagbe-bake, nag-video kayo habang nagluluto ng chicken adobo. And another example, alam natin na ngayon ang face mask minsan nagkalat or hindi na ginagamit, pwede nating panoorin sa TikTok ang ilan sa mga DIY or ilan sa mga tips kung paano natin magiging improvised ang face shield, kung paano pa natin siyang magiging magagamit or mapapaganda. And through TikTok, matutulungan tayo para maisagawa ang mga ganyang activities pagdating sa ating mga mag-aaral o mga estudyante. And again, TikTok provides us overjoying learning activities. Masaya tayo, positive tayo, yet marami tayong natutulungan at natuturuan. And of course, we have K. TikTok is one of the keys to the teaching and learning process. Yun po ang mahalaga, Teachers can also use TikTok to create short videos on specific subjects that students can watch. Like what I have said a while back, regardless kung anong subject or learning competencies man ito. Whether it is science, mathematics, Filipino, kinder man ito, junior high school man ito, senior high school man ito, STEM, ABM, UMS, or anumang strand, matutulungan tayo through the educational videos provided by TikTok. This is great for explaining lesson concepts. Not only does it means a short and to-the-point video, but one that can be watched multiple times so its students are able to revisit the guidance when working on the task. Katulad ng nabanggit ko kanina, meron tayo sa DepEd na LRMDS, kung saan ito yung platform, ito yung portal, ito yung repository ng ating mga instructional materials. Ang ating TikTok ay pwede din palang maging repository or imbakan ng ating mga instructional materials, ng mga video lessons, ng mga lessons or contents na pwede po nating balik-balikan, pwede po nating i-replay, pwede po nating mapanood o mapakinggan anytime, anywhere. And this is one of the benefits or advantages of TikTok platforms in terms of our education. Again, key to the teaching and learning process. Hinamon man po tayo ng panahon ngayon dahil sa pandemic na ating kinakaharap, hindi po ito naging hadlang upang ipagpatuloy po natin ang ating teaching and learning process, ang ating pagtuturo at ang ating pagkatuto bilang mga mag-aaral. Alright, at katulad nga po ng nakita po natin dito ngayon sa ating pictures, sabi po dito ni Ma'am Dulce Villanueva, this is it. Happy first day of virtual school. Excited si Ma'am na magturo ulit. Nabanggit nga po ni Sir Mark kanina sa TikTok, pwede din po tayong mag-live or synchronous class para po sa ating mga estudyante. Alright, so I have here Sir Saimath, teacher, online teaching in mathematics. Alright? Na ipagpapatuloy pa rin natin ang ating pagtuturo kahit limited yung actions, yung instructional materials natin, naka-online lang tayo, yet we can provide quality education.
and that is in terms of our teachers. Pagdating naman po sa ating mga estudyante, research tips from your research panelist. Nagiging takbuhan natin ito para madagdagan pa ang ating mga ideas, kaalaman, para sa paghahanda natin sa ating mga activities, sa ating performance tasks, sa project na ibinigay ni teacher, sa programa na ibinigay ni teacher, ni ma'am or sir. And also math trick. Bukod sa mga most essential learning competencies na ipinoprovide ng ating mga guro, ni ma'am at sir, nadadagdagan pa ang ating kaalaman, ang ating mga lessons na napapanood o natututunan natin through TikTok. Limited man ang ating mga materials at meron man tayong kinakaharap ngayon na problema sa ating buhay because of pandemic, TikTok is one of the keys for us to continue our teaching and learning process. All right, so again, we have that key or letter K. Okay, and again, our discussion composed of T, tool for education, I, interesting topics. Our TikTok provides us interesting topics. K, it is knowable platform, of course. T, trendy. O, TikTok provides us overjoying learning activities. And K, TikTok is one of the keys to the teaching and learning process. Alright, so once again, maraming salamat po sa ating lahat. Ika nga, Tatak Novo Esehano mula sa SDO Nueva Ecija. Maraming salamat mga kaguruan, mag-aaral. Again, ako po si Joel C. Pablo, ang inyo pong Education Program Specialist ng DepEd SDO Nueva Ecija. Thank you and God bless us all. Hey, yan. Okay, Thank you maraming so much. salamat po, sir. Sir Joel, Tatak Novo Ecijano, Tatak Eh. DepEd. Talaga naman napakahuhusay, Teacher Dada, ng ating po mga resource speaker at talaga namang na-enlighten tayo sa kung ano ba ang TikTok for Education. So we have the T, a tool for education. I, TikTok provides interesting topics. And K, TikTok, alam naman natin, knowable platform and trendy for letter T. O, it provides overjoying learning activities. And for K, a key to the teaching and learning process. Ayan, napakahusay ni Sir Joel. At yan, Sir Jeric, alam nating maraming natutunan yung ating mga viewers. Kaya naman, wag na natin itong patagalin dahil alam ko excited na ang ating mga viewers na makilala ang ating susunod na resource speaker. That's right. At alam mo ba, Teacher Dada, na idol ko itong ating next resource ako speaker. din. Talagang, nung nabanggit sa atin na Sir Jeric, mag-host ka ng national training at si Coach Laika, ang isa sa ating resource speaker, umuo ako agad, di ba? Yes. So kasi naman talagang nakikita natin siya sa iba't ibang social media accounts, our platform, na talagang nagagamit natin yung kanyang mga educational content sa ating pagtuturo. So, partner and dear live viewers, ito na, medyo kinakabahan pa ako sa Ako din. Our third resource speaker is a registered psychometrician, an author, a podcast host, a motivational speaker, and an online educator or educational content creator. After getting the top spot in the 2013 Civil Service Examination, she started making free content on YouTube to help people pass aptitude exams like the Civil Service Exam and college entrance exams. This started a community of learners from all over the world and who call themselves Team Laika. Ayan, familiar na tayo siguro kung sino ang ating susunod speaker. A partner from her YouTube channel and other social media accounts which have millions of subscribers combined. She teaches review classes and gives educational talks in different parts of the country and various government agencies. Wow. Because of her passion for teaching and content creation, she was selected partner as one of the YouTube Next Up winners for 2017 and remains active in the creator community here in the Philippines. She was also invited as the only Filipino panelist and moderator for the YouTube EduCon held in the New Delhi, India in 2018. She was recently chosen as one of the YouTube and United Nations Development Programs or the UNDP Creators for Change Ambassador for Asia Pacific countries or the APAC. She continues to create educational content about mathematics, English, logic, etc.
Her goal is to democratize education here in the Philippines and just maybe the entire world. So kinakabahan ako pero I'm so excited to be with her this afternoon. Ladies and gentlemen, alam ko excited na kayo, partner. Let us introduce and present our third speaker. We have Coach Laika Maravilla. Hello po, Coach Laika, and good afternoon po. Hello po. Hi, good afternoon, Sir Jeric and Hello, Teacher hello Dada. po, So ayan. we don't have that much time, kaya I would love to jump into my presentation. Again, thank you so much for having me sa event nito. Isang malaking karangalan po to be invited to teach teachers. Coming from a long line of mga guro, master teachers sa Aklan, I am really touched na I get to do this afternoon with you. All right, so let me just share my screen. Ayan. Go ahead We're po. going to talk about creating educational content on TikTok, but going through some of the topics that were already covered earlier, we're going to hihimayin natin to. Okay? Now, let's start with, again, a basic introduction. So, ako po ay registered psychometrician. So, psych major po ako. And nakatulong naman ang background ko in psychology in the way that I craft the video lessons that we cover doon sa TikTok. So I'm going to bank on my experience, not just as a TikTok creator, but also as an educational content creator for the past 6 magsa 7 years na po. So again, I started on YouTube. And ang nangyari was when TikTok became TikTok, kasi di ba hindi naman siya TikTok before, as mentioned by one of our earlier speakers, they asked me to consider creating educational content on their platform. I was a little hesitant kasi sabi ko at that time, no one was doing that pa, especially here in the Philippines. Pag sinabi natin musically or TikTok, it was people dancing, yung nga, lip syncing, may mga skits, ganon, comedy content, pero walang educational content. And of course, challenging din to have everything fit dun sa 1 minute na maximum at that time. Wala pang 3 minutes noon no? Pero last year, because of the pandemic nga and the switch from offline education, face-to-face education to online education, sabi ko, sige, let's try this out. Mainly to help people, hopefully, understand and believe that they can learn through a screen. No, yun po talaga yung isa sa mga bagay na nag-convince sa akin to finally create educational content on TikTok. Ang inisip ko noon was, if I'm able to convince students, learners, and even parents, kasi sila naman din nagko-consume din sila ng content on TikTok, na may matututunan ako sa 1 minuto sa TikTok, maybe mako-convince ako na kapag nag-online school yung aking mga anak at they spend time in your own virtual classrooms po, mga teachers natin dyan, baka kaya rin nilang matuto doon. So it was really that made me post my initial set of videos. And I know this is designed to kind of encourage you to start creating your own content on TikTok. I'm looking at the numbers, no? We have so many teachers right here. And excited ako, no? If all of you start creating educational content sa kung ano po yung topics that you usually cover in school, I think mapupuno natin yung TikTok ng ganong klaseng content, no? So excited ako dyan. Now, most people, when we talk about the content creation process, they focus on the how. No? Sige, Coach Laika, sige nga, paano mo ginagawa yung videos mo? And then they usually ask, what do I make? Anong klaseng videos yung gagawin ko? How do I trend? Ito yung mga usual na tanong eh. And then, usually they ask why after. So, why am I doing this? Pag nabash na parang, why did I get this started ba on this platform in the first place, no? So, usually reverse. But what I encourage people to do is always start with the why. Okay? So if you are watching this considering creating educational content on TikTok, or kung nakapagsimula na po kayo with a handful of videos and still not picking up traction, I want you to center yourself on your why. Now, bakit why? Sabi ni Friedrich Nietzsche, he who has a why to live for can bear almost any how. Basically, if you know your purpose, lahat ng mga kailangan mong gawin to fulfill that purpose, you can bear it. You can make it happen. And I think there's parang fewer na showcase po of this concept than teachers here in the Philippines, right? So looking at some of you greeting each other dun sa ating chat box, you come from all over the Philippines, right? Iba-ibang levels ng privilege, ibang levels ng internet speed sa inyong lugar. Pero you still persist, right? We've seen that at the beginning of the pandemic. We see that hanggang ngayon. So teachers have always had their why in their hearts. Alam ko po yan kasi malaking sakripisyo for you to decide to enter this profession. And because you have your why, you've been parang standing through everything with all the hows.
no? Pero i-reframe lang natin ng konti ito. If sometimes we feel tired, again, babalik tayo dito. So, dinagdagan ko lang po yung quote ni Nietzsche ng, those who have a who to live for, find a why to live for. And then, he who has a why can bear almost anyhow. I think at the end of the day, we have to go back to, bakit ko ba ginagawa to? Para kanino ko ba ginagawa ang mga ito? No? And of course, the answer to that would be our learners. And again, across all ages po ito. So looking at the comments that we get on a daily basis, actually po nagbawas ako ng content sa TikTok, pero we still get a lot of messages and comments from people across all ages. So again, learners are everywhere, and that should be one of our primary focuses. So let's start with the why. Once you have your why solid, you can now ask what. What, as in, what am I going to make? And then, of course, we're going to talk about how. Hopefully, in the next few minutes that I have left with you, we can at least get a good grasp of the process. Okay, so again, motivation, it all starts with motivation. Why should I start creating content online? Now, looking at the stats, these are old, no? These were from 2019. I'm pretty sure nag-grow ito exponentially, no? But ang dati pa, Filipinos spend an average of 10 hours and 2 minutes on the internet daily. And they consume content on social media, 3 hours and 33 minutes on videos. Now, of course, again, no, with the pandemic po, alam natin tumaas ang numbers na ito. But just to reaffirm some of the things then, points mentioned by our hosts and our previous speakers, sa akin kasi ito yung belief ko ever since it is the teacher's primary task to meet students where they are. And because nandun sila, dapat nandun din tayo. Okay? Yun naman po talaga yung ating ginagawa. Kaya tayo nagpo-put up ng content sa social media. Now, bakit ko to ginawa? Ako personally po, ito yung dahilan ko, no? So when I used to teach kasi sa college. So Pol Sci class ko ito in 2015. It was a very small college, yung isa sa mga colleges that I taught at. This was actually where I finished my degree in psychology. As you can see po, ang mga estudyante ko dyan ay ilan ba yan? 11, no? Absent pa yata yung isa. So every week, I would travel once or twice a week kasi part-time teacher, meron po akong corporate job niyan. I would travel 3 hours papunta, 3 hours pabalik minsan, mula Fairview to Ortigas, to go and teach them for an hour and a half each time. Tapos, ginawa ko yan for one sem, and ito po yung dami ng aking mga estudyante. So again, 11 students. Now, I do miss teaching in a classroom setting, but being on social media and creating content on the internet paved the way for this. So if you look at the numbers po, it's very, very clear. From maybe a class of 11 students that take up so much time with just the travel, the teaching, and everything, we get to reach 1.6 million followers na kasi tayo sa Team Laika. This is the main channel where I post purely educational content. And dun sa aking motivational channel din on TikTok, nasa 1 million followers na rin siya. So, bakit po ko po kayo ni-encourage? Again, it's a numbers game. You've seen this happen, no? Kung sa isang classroom nyo po, sa isang virtual classroom nyo, you get siguro maximum 30 students. If you put up your content online, that number can skyrocket. Mas marami kayong matuturuan. And of course, these are real people with real stories. And again, I've been doing this since 2014, 2015 with Team Laika, dun sa mga preparation, mga test tips po or math, English lessons for civil service exam. Kasama na din yung licensure exam for teachers, at least yung Gen Ed na section. At marami pang exams. We've seen people pass exams. Nakapasok sila sa mga scholarships, nakapasok sila sa mga dream colleges nila, science, high school exams. Nathan is an ALS learner. So nag-report po siya sa akin na yun, nakapasa siya ng ALS, and at the time na nag-message siya, naka-enroll na siya sa college. We also have pandemic passers. We call them pandemic passers kasi, again, no, kahit in the middle of the pandemic last year, we have so many stories like this. No? Si David, nakapasa siya sa Caloocan National Science and Technology High School. Danica actually got into UP. So I'm really excited for her as well. And of course, ang idea lang talaga is this. Yung last room learning po natin, na teacher to learner, tapos meron tayong physical walls. Lagi naman kasi talaga, alam na natin to eh. Hindi po ito bago at I hope hindi din nakaka-offend sa mga teachers natin, no? Na laging may mga naiiwan naman talaga ever since, right? And as someone na apo ng isa sa mga estudyante na ganyan, my lola used to sweep the floor outside the elementary school po nung siya'y bata kasi para makasilip siya dun sa bintana kasi wala siyang pangbili ng gamit eh. Yun yung kwento ng lola ko. Ang goal natin is hopefully change this
model. Para yung mga learners na nasa labas, matagal nang hindi natututo, kaya nilang matuto for free. So that has always been the goal. Sana anyone who wants to learn can learn for free. Yun ang goal natin eh. At dahil lahat may cellphone, hopefully matulungan natin sila. So, a quick overview lang of the process. Okay, when you start creating content, hindi po siya one shot, no? At least for the first number of tries, it really is a skill, no? I will say that upfront sa inyo. If you feel na parang yung mga first few videos ko, Coach Laika, ang awkward ko eh. Hindi ako sure sa sinasabi ko, parang nabubulol ako or nakailang take ako. Normal po yan, no? And alam natin as teachers, malaking bahagi yung failing or even making mistakes dun sa process. Pero quick overview lang, usually people focus on the during, as in paano ko gagawin yung videos ko. Pero it's really a three time period process. Meron kang before, during, and after. Ano ba yung components nito? Sa before, papasok dyan yung preparation, ano yung lesson ko, ano yung lalagay ko sa slides ko, kung may slides man ako or presentation ako, ano yung equipment na gagamitin ko, may props ba ako, may script, yung production ko rin during, paano ko to isa-set up, meron akong pre-filming check, video, audio quality, kumusta. After, meron tayong post-production na nangyayari, cutting and cleaning, kasi minsan, di ba, nabubulol tayo, or minsan may mga parts na dapat hindi ko pala sinabi yon, or dapat I could have said that better, paano natin yun gagawin? Of course, adding text, transitions, and visuals, sometimes you call them supers, no? So again po, it's really a at least three-part thing. Pre, tapos during, tapos post. Okay? Now, why do we talk about that? And we also talk about distribution. Kasi po, this is the way that we maximize yung effort natin. Kasi pwede naman po talaga na you just put a phone out there, tapos film ka na agad. Walang preparation, walang kahit ano. But if you really want to create quality content na evergreen, na magagamit, na people will be more incentivized to watch and click at and comment at, we have to really pay attention to these. Okay po? Now, let's start with preparation. What do I need to get started? Ano ba yung mga components nito? Again, I-mention ko kanina, we have the lesson, the presentation, equipment, props, if any, script, if any. Okay, let's start with the lesson muna. Okay? Now, one of the challenges po would be this, to find your voice. No? Bakit ko po to sinasabi? Kasi po, walang one formula that works for everyone. I'm happy na it's Teacher Maureen who's going to follow me sa event po na ito kasi Teacher Maureen and I have very different approaches when it comes to creating content. So, naaaliw ako sa content ni Teacher Maureen kasi very humorous yung kanyang atake. And again po, magkaiba, pero both work. Right? Bakit? Kasi again, we are catering to a very diverse din na group ng audience or learners. So may mga nag-work sa kanila yung structured, may nag-work sa kanila yung humorous, gusto nila minsan halo of both, right? May mga visual din, gusto nila dapat nakikita ako, dapat may proof. Yung iba, okay na sa kanila kahit explanation lang. Now, ang key po dito is to find your own voice. But I will show you a template or at least a flow that could maybe help. Now, bakit ko po in-encourage that you find your voice? Kasi, kahit pa paano masasabi ko I have, no? And again, I'll share it with you. So one of the ito po yung isa sa mga films or lessons that went viral last year, yung fill-upan mo ba yung form. And natatawa ko kasi hanggang ngayon may mga nagko-comment pa rin na doon po nila natutunan yon doon sa video na yun sa TikTok. I think nasa mga 4 million, 5 million views na yata siya. Pero, i-break natin siya down into bits. So, when I film po kasi I don't use a script. Pero what I did for this video is hinati-hati ko siya para mas makita natin yung flow. Okay? So, ang first part ko po na sinabi doon is, narinig mo na ba yung fill-upan mo yung form? So, that is what I call the bang or the introduction. Usually, I start my videos with a question. Okay? Anong pinagkaiba ng affect at effect, maliban sa spelling? Okay, so I usually ask a question. No, bakit po? Kasi po, kahit in psychology, no, nahuhook po ang tao kapag nagsisimula tayo with a question. Diba? Napapatanong din sila, napapasagot sila. So, na-incentivize sila to stay. Kasi we have to understand that TikTok is a vertical scrolling platform. Ano po ibig sabihin nun? Kapag ayaw nila ng first 2 seconds, first 1 second ng video mo, they will just scroll up, right? And because the algorithm is based on the audience interaction sa platform, ang ibabalik po na rin videos that they usually watch, they comment on, they like on, yung attention po ng tao sa panonood ng videos, at least the first few seconds is very important.
So, ang encouragement ko po sa inyo, think about how you start your videos. No? Sa akin, again, I usually use a question. What works for me may not work for you. Again, find your voice. Now, the next part po is what I call or the overview. So, I usually give a short preview of what they're going to learn. So, yung next part po nung script or nung aking sinabi dito sa video na ito is this. Tatlo ang ginagamit na preposition sa salitang fill. Fill in, fill up, and fill out. So, inisa-isa ko na po yung sa pag-uusapan. Now, why do I do that? Kasi po, kahit alam na nila yung fill up, ay may fill out pala. May fill up pala. So, magsistay sila, hopefully, to watch the entire video. Kasi pag na-cover ko na yung fill in, hindi pa na pag-uusapan yung fill out. Hindi mo na ako aalis. Okay? Of course, we use text visuals po. This video, by the way, is edited entirely sa TikTok po. I rarely use external editing software for my TikTok videos. At least for the first, I think, 500 videos that we put up. Itong mga recent na lang po kasi I'm playing around with upping the ante. Yung next is the pop or the point. So, iniisa-isa ko lang po siya. Ang fill-in ay ginagamit kung may space, kagaya ng blank or shape na kailangan mong punuan ng sagot. So, again, we have the word. And then meron lang po, may built-in na po ito na GIF sa TikTok, yung kamay na gumaganyan. So you can also put that in. Tapos we have the sizzle, which is the proof. I usually use a sample. No? Para madaling matandaan, ina-associate natin siya sa common na visual. So sa case na ito, kung kunwari nag-exam ka sa UPCAT, may bilog na sinishadan, yan. Pwede mo sabihin that you have to fill in the entire circle. Tapos, yun, meron po tayong mga, again, visuals. Kung may ilalagay tayo. All of those, again, are built in sa TikTok. Hinahanap ko lang siya kung ano yung mas magandang gamitin. And then, of course, you do that for everything else. Tapos, towards the end, we do something emotional. No? Bakit po? Kasi, again, this will help them get fully committed on the video. So, ito yung sa akin. Now, it's your turn. Ano ang dapat ilagay sa mga blank na ito? So, mapapahinto po yan sila parang, okay, so bakit biglang may quiz? Minsan may mga comments din na gano'n, parang nananahimik ako, ba't may exam bigla? Pero this actually helps nail the learning, no? Di ba, alam po natin yan, pag walang assessment minsan, nalilimutan agad. So, lalagyan natin ng konting emotion. And then, towards the end, I have a challenge question for them or a quick quiz. Sige nga, isulat ninyo ang inyong comments and don't forget to follow me for more. So, after emotion, meron pong motion. Meron tayong call to action. Anong gagawin nila? Mag-quiz ka, mag-comment ka, tapos don't forget to follow me for more. Now, pag naka-commit po sila ng maigi dun sa first few parts, madaling gawin yung motion. Now, bakit po ito nakakatulong? Kasi comments-driven din nga yung algorithm, no? So, pag maraming comments, mas nasi-share siya sa mas maraming people. Again, kung meron silang takeaway, may natutunan sila, mas maganda. So, sa atin pong mga teachers, hindi lang siya about the algorithm actually. Medyo bonus na lang yon. Pero yung fact na, okay, sinagutan nila ito, mas maganda yon kaysa yung sinabi lang natin sa kanila kung ano yung kailangan nilang gawin. So that's usually my format for my videos. So I think we have more than 500 na, I think, on TikTok right now. I only started creating TikTok content last year. So imagine po how easy it is to create content. Actually, itong past 2 months, I haven't been making a lot. Kasi nga po, ang dami nang nauna, no? So ganun po yun yung maganda sa TikTok. It's very easy to use. Madali din pong tapusin all on the platform itself. Now, dun po sa mga nahihiya na parang hindi ko alam kung anong sasabihin ko or parang hindi ako sure kung gagawin ko ito po yung encouragement ko sa inyo. The message means more than the messenger. So if you truly believe in what you have to say, you will always find the courage to say it. So ganon din po tayo pag nagtuturo tayo sa TikTok. Let me just be very real with you then. No? The first few times, you will face some pushback. No? Parang, sino ka ba? Bakit ka nagtuturo? Sa case niyo po as teachers, no, medyo, actually, meron na po kayo agad na bonus Kung naka-uniform po kayo habang nagtuturo, napaka-visual na nung proof na kayo po guro, no? Pero there will always be people who will try to push back, no? Parang sa first day of school lang din po, 'di ba? May mga estudyante who will parang medyo magkukulit ng konti, titingnan nila po, umuubra ba to sa teacher na to? Ganon din po sa social media. But what I would tell you would be you have the power then to set the culture in your own platform, no? Ibig sabihin, pwede po kayong mag-ignore ng messages, pwede kayong mag-delete ng comments that you find offensive. You can even ban people who are talaga yung siguro bashing na umabot na sa ganon or nag-cyberbully na rin. So again, yung mga bagay po na yan, pwede nyong gawin. You can also turn off comments kung kayo po yung nahihiya. Pwede nyo pong gawing private yung inyong account para yung mga estudyante nyo lang talaga makakakita. Like, you can play around with these tools then if you're not yet ready to go public.
Okay? Now, teaching tip number 1, the goal isn't for you to teach. The goal is for the students to learn. Gets po ba yon, teachers? Okay lang po ba na sinabi ko yon? I'm hoping na you don't find that parang medyo masyadong offensive, no? Pero let me explain, no? Again po, the goal isn't for you to teach, the goal is for the students to learn. Bakit po? Kasi po I think, and this is also one of my challenges when I first started creating videos 7 years ago. May way po tayo minsan of teaching na nakasanayan na natin. Lalo na kapag master mo yung topic, di ba po, parang memorize na yung sasabihin. Okay, radicals, ganito, ganyan. Pero what we have to understand is when it's in a social media platform, again po, vertical yung video, 1 to 3 minutes lang ang meron ka. Ang nangyayari po minsan is we have to really put the student first, the learner first. No? Yun talaga, wala tayong magagawa. We have to make it as simple as possible, sabi nga ni Albert Einstein, but not simple. So, simpler but not simple. Ibig sabihin, kung pwede natin iwasan yung mga salitang hindi naman kailangan, i-simplify yung explanation, di ba po? Kung 8-letter word, pero pwede mo namang i-substitute ng 3-letter word, we can also do that. Kasi po, the students have to come first. The goal is for the students to learn, not for us to teach. Kasi po, nagagawa na natin yan sa regular classroom eh. So if you want to expand yung ating walls ng classroom, we have to make it as inclusive as possible. This is also the reason why I try my best to put up mga text po dun sa ating videos, no? Para mas marami ang matuto. Or maintindihan nila, kahit na medyo siguro mispronounce ko yung word or masyado akong mabilis magsalita. Now, a quick tip lang po, stories and images make people learn with ease. Ano po ibig sabihin? Kung pwede natin ikwento, kung pwede tayo magbigay ng examples na practical. Katulad po no, I said fill upon, or even you fill up a container. So I actually took a glass na nasa table ko na pinakita ko sa kanila. Kung mas visual po siya, mas maganda. So again po, keep it simple. And hopefully that helps frame when you write your own lessons po. No? Now the next point I'm going to talk about is the presentation. Talk about presentation, ganito po siya, no? Don't distract them. You have to be deliberate in your design. This is very important po. Again, no? Be deliberate. The word there is deliberate in your design. Ibig sabihin kung kailangan lang po yung ilalagay natin, kung nakakatulong yun po ilalagay natin. Now, I grabbed this example dun sa left off of the internet. The right one is mine. Quick question lang po sa inyong lahat. Sa tingin niyo po, alin po ang mas better? Sige po. So left or right? Which is a better, kung sabihin natin, infographic? Okay? I think medyo consensus naman po. No? Ano pong mas gusto niyo? Kung makikita niyo po yan, saan po kayo mas, parang okay, nadodraw yung attention ko dito, mas naiintindihan ko ito. Okay, so I'm looking at the comment section din. Ano pong mas okay, left or right? Right. Yes, yan. Sabi ni Sir Diosdado Parungaw. Opo, kasi po, bakit po? Kasi malinaw, tama po? Nakikita, naiintindihan ng maigi. So a few tips lang po on our design process. So number 1 po, maganda po if you can use contrasting colors. Kung dark na po yung likod, light na yung harap. Okay? And when I say contrasting colors din po, it doesn't have to be so many colors. Okay? Pwede po konting colors lang. Kung medyo hindi po kayo masyado magaling sa colors, no? Lalo na po yung mga hindi MAPE teachers, nakaka-relate po ako dyan, no? Pwede po kayo mag-Google search ng palettes. Okay, the word would be palettes, di ba? Ano po yung mga palettes na maganda? You can also stick with a few colors that you know how to use rin. No? Kasama, nakakatulong nga rin po yun sa branding natin para na-recognize agad. For example, ako po sa Team Laika, ang color po namin is purple. No? It's always been purple. So, we try to use purple din in most of our videos. Now, another thing po, please try to use few fonts. Maximum na po yung 3. Pero sa totoo lang po, kung kayang 1 lang. No? Hindi rin po kailangan naka-bold lahat. At of course, the font size has to be big. Kasi nga po, maliit na yung screen eh. So, dahil po student first tayo dito eh, learner first po tayo, we have to consider ano ba yung malinaw para sa kanila. Ano yung minimum font size na makikita pa rin. Okay? Now, as you can see po dito sa sample natin, ano po yung mga nakikita nyong mali dyan. Okay? Pwede nyo po i-comment sa chat box natin or sa comment section natin. Ano po yung maipapayo nyo po? Kunyari nakita nyo po itong slide na ito. Ano pong pwedeng gawin? Punong-puno po no? Yung background niya, picture din. Tapos yung picture na ginamit niya pa, may mga sariling formulas dun sa board. So, sobrang daming nangyayari. Tama po? The color choices are also a little bit iffy. At ang dami ring mga nakasingit na text. So, hindi natin masyadong makita. So, ang dami pong pain points nitong screen na to or nitong
nitong visual na ito. So cluttered na po, sabi ni Ma'am Amor Sandoval. Di ba po? So again, we have to keep it simple. So again, no, use contrasting colors, key fonts, bigger font design. And another tip po, use animations and transitions only if necessary. So ako po, ang aking goal ko po kasi pag nag-create po ako ng content is sustainability. Ibig sabihin po, kaya ko bang gumawa ng maraming videos gamit itong method na ito? Kasi ang daming kailangan i-cover na topics eh. So, when you use animations transitions, hindi naman po kailangan sobrang bongga. No? Ang importante po yung kaya nating gawin. No? Now, let me give you an example. So, this is an example of a few of the visuals po that I use. So when I talk about setting up a study area, or you have to have a chair, table, a desk, a light source. Now, tingnan niyo po yung difference ha, nitong ganitong klaseng slide dito. Ayan. So ang pinagkaiba po niyan is in this slide, lahat sila gumagalaw. Or I used a GIF for each part of the study area. Yan, nahihilo na po ba kayo? Lipat ko na yung screen, no? Bakit po? Kasi again, hindi dapat lahat gumagalaw. It takes away from the experience. And again, we have to be deliberate in our design. If you want more lessons na lang po, hindi ko na masyadong himayin kasi kulang tayo ng oras. I have 2 existing videos that could help you out. The one on the left is using PowerPoint for animated content. So, gumawa po ako ng video na para sa prep. So, cat, bat, mga ganon. So, you can watch that. Nasa YouTube po yan ngayon. And the one on the right naman is about designing your slides. So, if you want a deeper dive po dyan, you can watch these videos na on YouTube. Okay? Now, next, let's talk about the equipment. Sa equipment po, ang teaching tip number 3 ko is this: the best equipment you can use are the ones you already have. So, kung ano man po yung phone ninyo, whether bago yan o hindi, that's the best equipment that you can use. Okay? Yung iba po kasi nagsasabi, parang kailangan meron muna akong DSLR camera para makagawa ko ng videos. And I personally can attest to the fact that you can use whatever you have. Kasi po, when I started creating content, napakapangit po nung aking rig, no? Meron lang po akong lumang point-and-shoot camera. 480p lang po ang kaya niya. Ngayon po, nasa 1080p na po kasi tayo. Minimum nga yata yun. So talaga napakababa po nung quality. Nagsusulat lang po ako sa whiteboard. Pero people were still watching it. And sa TikTok po, honestly, meron pong something very raw about you solving lang sa inyong board. Enough na po yun. Okay? Hindi po kailangan bonggang-bongga lagi. Okay? Now, meron po ako ring video lesson on YouTube on how you can use your Android phone or your iPhone, whatever your phone is, sa paggawa ng full content. You can just watch that na lang. No? So again, the equipment, whatever you use, whatever you have, use that. Props, again, very minimal naman po. This could help make things interactive. A few months ago, I made a motivational video using a Rubik's Cube. So people did find that interesting. Pero again, kung hindi naman po maitatahi or gagamitin sa lesson, hindi naman po kailangan. Sa script naman po, ang advice ko sa inyo would be this: you can use an outline, a script, neither or both, but you have to use what works for you. Yung iba po kasi ang nangyayari, gusto nila may script para hindi sila magkakamali. Yung iba po gusto outline. Ako po, I prefer an outline kasi pag script, mas natetense ako pag binabasa kaysa pag outline lang yung meron ako. So again po, whatever works for you, you have to know yourself. Okay? So production po, let's talk about the what, as in what do I need to do on the day itself. A few things we need to talk about would be the 3 main pillars po sa content. No? Ano po ito? Number 1, the audio. Ano po yung naririnig? Malinaw po ba? Video, ano yung nakikita? And of course, yung content. Now, the problem with this is, kapag maganda po ang audio ninyo, maganda video ninyo, maganda ang content ninyo, okay sana lahat. Okay? Now, kung tatanggalin ko po yung isa, ano kaya ang pinaka-less important? No? Sige nga po sa comment section. Sa tingin nyo po, anong least important sa tatlong yan? Least important. Yung pinaka-hindi importante? Okay? Ang tamang sagot po ay ang video. Opo, totoo po yan. Ang audio po ay mas mahalaga kaysa sa video. Kasi po ang mga tao magtitiis sila sa malabong video basta malinaw yung audio kesa yung malabo yung audio or nag-feedback or mahina masyado tapos malinaw yung video. So again po, audio is more important. Now, how do you capture better audio? Again po, you can use a microphone, pwedeng external microphone, pwedeng yung lapel lang or yung headphones na meron kayo. You can also check audio levels. Ang clue po dyan, pag pumuputok na yung audio, no, makakarinig po kayo nung parang sumasabog. Ibig sabihin po masyadong mataas yung audio levels natin. So, hinaan po natin. So, I have a friend na ngayon, si Bea Chu, who did a tutorial. Pag may naka-headphones po tayo, huwag niyo po ilalagay dito ha, kasi iba ginagawa po yun. Yung nilalapit yung mic. So, nangyayari po parang may bagyo sa tenga nung nakikinig. So, pwede niyo po ibaba lang kung paano lang po siya dapat nakasabit. Okay na po yun. Or you can put it with hairpins po sa inyong t-shirt.
No? So again, wag niyo pong gagawin yun kasi masakit po sa tenga nung ating listeners yon. Now, another thing you can do to reduce noise would be to, again, edit sa ibang platform or patayin nyo na lang po yung inyong electric fan, yung inyong aircon. Okay? Kasi po para mawala yung humming sound. So at least ganda po tayo minsan kahit na pawis na, no? Para lang po malinaw yung audio. Ito po yung mga sakripisyong kailangan natin gawin. Hindi lang po ito sa TikTok videos but even in your online classes. No? Something to think about din. Now, the next problem would be, or the next pillar would be the video. In capturing better video, marami po tayong components dyan. So orientation, aspect ratio, frame rate, lighting, focus and framing. I will just go through this no in the interest of time, pero let's start with orientation. So meron po tayong dalawang common orientation na ginagamit. You have the portrait, no? Ibig sabihin nakatayo, landscape, nakahiga. Now, a quick tip lang din po sa inyo, kapag gagawa kayo ng TikTok video, mas effective po kapag portrait. Ulitin ko po yan ha. Mas effective po sa TikTok kung portrait o nakatayo yung video. Now, I know po minsan nanghihinayang tayo, no? Kasi kahit ako po, no, I was thinking, pwede ko ba i-repurpose na lang yung mga videos ko, tapos lagay ko na lang sila sa TikTok kasi marami na po akong, I have more than 900 videos on YouTube right now. Pero hindi po siya nag-work eh. We tried din, no? Hindi siya nag-work as well. So, mas maganda po kung portrait pa rin. Now, another fix you could do would be, gamitin nyo na lang po sa taas. So, sa taas nyo lagay yung slides. Pwede nyo rin pong gawin yon. So, may edit naman po yan kung gusto nyo mag-repurpose ng content. No? You can also use square format po, pero ito yung kasi sa Instagram na to usually. Sa TikTok po talaga primarily portrait. Okay? Now, aspect ratio po tayo. Pinag-uusapan din to sa slide. So, we at least have to know yung mga numbers nito. Standard TV is 4:3, computer display is 5:4, widescreen po is 16:9. Okay? Now, kung gusto niyo po na yung inyong presentation sa TikTok ay vertical, ibig sabihin po, isi-screen record natin yung ating screen na naka-slides po tayo. Ang gagawin niyo po, babaliktarin niyo lang siya. So, 9:16. So, pwede niyo po yan lagay sa page setup. Ima-manual niyo po yung settings para ganun po, yung nakatayo po yung ating presentation. No? So, yan. Widescreen portrait is 9:16. Frame rate naman po, sa settings po ng inyong phone, alamin nyo rin po anong kakayanan ng inyong phone. Pwede nyo rin po baguhin. Meron po rin mga apps that you can download to manually change this sa inyong phone. Okay na po yung 30 frames per second. 60 frames per second, medyo mas malinaw. Yung 120 po, hindi naman kailangan unless magsuslow motion kayo. No? So again po, hindi ibig sabihin na yun yung kaya ng gawin ng aking phone, isasagad ko rin. No? Depende po sa pangangailangan natin yan. Okay? Now, pagdating naman po sa lighting, meron po tayong tinatawag na 3-point lighting. I'm not going to demonstrate this, wala tayong time. Pero ito po yung ideal. Now, pagdating po naman sa paggawa ng video, hindi naman po kailangan na may ganito. No? Kahit po isa lang sa harap. Ang problema lang po minsan, nakikita ko rin sa mga creators is this, no? Hindi natin napapansin yung, lalo na pag may salamin po kayo, yung bilog, no? Kapag naka-ring light. Kadalasan po ito nangyayari kung ang ring light niyo po ay directly in front of you. No? So, ang advice ko lang po sa inyo, instead na ilagay niyo sa harap, ilagay niyo po sa taas ng konti para ma-eliminate po yung glare at medyo mabawasan din po yung migraine kapag kayo ay matagal na nagtuturo. Okay? So, teaching tip number 6, students can learn better when they can see better. So, mas maganda rin po if we can find a way to improve the quality of our video. Focus din po, no? Very important siya kasi po minsan nakikita niyo po yung mga video gumaganito, no? So, ang dahilan po dyan is this. Kapag hindi niyo po pinatay yung autofocus sa inyong camera habang kayo nagre-record, gagawin niya po yun. So, nag-iiba-iba siya ng shutter. So, ang advice ko po sa inyo, turn yung options off. Yung autofocus nyo dapat sa phone, naka-off, para hindi po nagpapalit-palit ng focus. No? So, kung phone lang din po gagamitin ninyo. Sa framing naman, we have something called rule of thirds din po. No? So, ang ibig sabihin lang po yan, mas maganda kung nandun sa mga lines or nandun sa mga corners, yung importanting parts ng picture. So, sa case po na ito, pag tao po ang subject, mas maganda kung kita yung mata sa ating lines na yan, yung mga kamay sa lines na yan. So, I try to follow that as well. Ganon din po dito. Again, nasa corner po ako kasi may text din po sa right side. Pag vertical naman po, mas maganda if you leave room for supers, no? Para hindi po sa mukha natin nakalagay yung mga ilalagay natin yung mga text. This is a recent video I made on is, are, was, were. And ayan po, nilagay ko po dyan yung aking flowchart that I made. So meron po akong
room dito sa headspace ko po para dyan ako magsusulat. Ang maganda lang po, again, marami tayong real estate kapag vertical yung video. Kasi po may space dito eh. Pwede po natin yan gamitin. Okay? So play around with that. Ano po yung nag-work for you? So teaching tip number 8 po natin, make sure to make your content effective across all devices. This is another tip po, no? Again, no, kaya I encourage you to make vertical content on TikTok. Kasi po, yung iba, pag maliliit yung screen ng phone, hindi na nila nakikita yung maliliit na text. So again, something to think about lang. Pre-filming check po tayo. Pwede nyo po to i-screenshot, no? I also talked about this naman in a separate video on YouTube. Pero bago po kayo mag-film, these are some of the things that you need to check. Kumusta internet connection ko? May storage ba? Kasi po minsan, ganado tayo mag-explain, tapos wala palang storage yung ating camera o kaya ating phone. Check nyo po yung presentation niyo. Tama ba ang spelling? Tama ba ang animations? Camera check din. Kumusta siya? Mic test, of course. Tell the household, magre-record ako, wag mo na maingay. And another very important tip, turn your notifications off. Again po, hindi lang ito pang filming, no? Pati po pag online class tayo, pwede pong makatulong sa inyo yan. Turn your notifications off kasi minsan lumalabas po siya. No, nag-screen record ka, ginaganahan ka, tapos biglang nag-message si Pangga, no? Nahuli tuloy, no? Yung mga ganun pong klaseng things, avoidable naman po yan. Now, sa post-production po, what do I need to do after? Editing tayo, a few things. Number 1, color correction or styling. Sa akin po, mas maganda kung malinaw na yung video. Tas wala na masyadong editing na mangyayari. Sa TikTok, may filters din po. Sa akin po, ang suggestion ko lang, avoid over-filtering, no? Kasi po, it makes the video sometimes look cheap. So, kung mag-filter po tayo, may manual settings din po yun, hindi kailangan sagad. Pwedeng bawasan ng konti, no? Depende na po kung madilim yung ating video. Cut what you don't need. Mas maganda po kung snappy, no? So kung may part po sa video na no? Kahit 3 seconds lang po yun or less, no? Minsan yung iba magsuswipe up na. So kung kaya niyo pong putulin or sabihin ng tuloy-tuloy, mas maganda. Some people complain about my video saying I'm too fast. Pero pag hindi po ako mabilis, aalis din naman sila. So again po, very important din yun to think about. And of course, add text, transitions, and visuals as necessary. You can also add music and sound effects. Another thing po sa TikTok that we've noticed is that, again, they incentivize creators who use music, no, sa background. So you can also play around with that. Ang aking master tip lang po dyan is, pag nire-upload nyo sa ibang platform, baka ma-demonetize kayo or ma-copyright kayo kasi kung masyadong malakas yung song na ginamit ninyo. So sa akin po, what I do is I save one file na walang sound effects or walang music, and one file na yung for TikTok na may music, tapos yung walang music, yun nilalagay ko sa ibang platform. Teaching tip number 9, don't add anything that doesn't add to the experience. Isa-stress ko rin po ito ulit, hindi lang ito pang presentation, pang editing din. Now, some features lang po that you may want to play around with. May comments po sa TikTok. Pwede kang mag-video reply. So this is an example of that. Yung video was in response to a request. You can also use trending videos para makilala kayo ng students a little bit more. And mas maganda rin po to raise awareness that there's a channel or an account like this. Meron din pong quiz. This is something that I've been doing. In fairness, maganda naman po yung response. Sometimes you have hundreds of thousands of people responding to the quiz. So meron po niyan, parang sticker lang siya sa TikTok, doon na siya ilalagay. Meron din na rin po silang playlists. Dati wala no? Yung playlists po, they could help you when it comes to finding, ano ba, English lessons to, quick quiz ba to, math lesson ba to. And if you want a deeper dive na lang sa buong editing, I have a video on YouTube po. Ito yung how I edit my TikTok videos. Pinakita ko po doon lahat, mula sa timing, cutting, everything else. Okay? So again, ito po yung overview natin sa buong process. Ang hope po natin, the more you do it, the faster it will get. Magiging parang second nature nyo na po yan. And if you want more intense na breakdown of all of these things, I have a full playlist po on YouTube that you can watch. It's called Learn to Teach by Team Laika. Available na po yan ngayon. You can go and watch that ngayon after this live para makita nyo po yung nangyayari, pati po yung equipment that I use at marami pang iba. Alright? So, join us. Hindi naman po ako nag-iisa, no? So some of my friends who are also creating content, this is Dr. Esperanza, number bender, who does calculus and trig. This is Teacher Justin Labadnoy. Actually, we've never met, but we only interacted online. Nagla-live din po yan si Teacher Justin. So again, marami na po na gumagawa rin. Another one po is si Teacher May Racelis. And ito po, classic example. If nakita niyo po, love na love ko tong video na to na ginawa niya. Nagtuturo siya ng incomplete dominance sa heredity, no? Gamit po yung kanyang mga halaman sa kanyang garden. So again, be creative, try to explore, try to create content now. Okay? So it may not be instantaneous po, pero the more videos we have, the bigger library we have,
the easier it will be for us to reach and teach even more people. So ang challenge po talaga dito is now what? Ano pong gagawin ninyo? You can't improve in anything you haven't tried. So I encourage you to try. Tag me maybe. I'll try to share din kung ano po yung makikita natin mga videos na gawa ninyo that are really good. I'll do my best to share them and react to them then. Bakit? Kasi we will not be remembered for the things we can or can't do. What matters more is what we actually do. So again po, all of you have potential. But if you don't use it, di ba? Wala po tayong output, wala rin po mangyayari. So I challenge you to make at least one new video lesson if you're interested this week. Again po, tag me. Tag at Laika Maravilla or at Team Laika on TikTok so I can see them too. All right? Excited po ako for what you do. And of course, what our country will have if we tear down the walls of the conventional classroom. Hopefully, the teachers can not just teach the learners inside their classroom, but outside. And even learners can learn from each other too, and maybe even teach the teachers. No? Yun po yung goal nating lahat. So again, the challenge is for anyone who wants to learn for free. I hope to have an ally in all of you. And sana po magsimula kayo right away. Okay? If you have any other questions, you can also reach out to me directly na lang sa aking mga social media accounts. Again, thank you for your time this afternoon. I tried to squeeze in as much information as I could, but I'm hoping na you learned something new. Salamat po ulit, and I'll turn this over na sa ating mga hosts. Thank you. Okay, thank you so much, Coach Laika. Please stay with us for a while for the awarding of Certificate of Recognition. Talaga namang ang dami natin napulot. Teacher Dada, you can't improve in anything you haven't tried. So start creating your content today. Ngayon na at itag natin si Coach Laika sa mga videos or content na gagawin natin. Ayan, and excited na rin po Coach Laika and Sir Jeric na at meron po akong bagong kinreate na TikTok account, and habang nakikinig ako sa inyo ay pwede ko siyang gamit sa aking account about reading for beginner. Ayan. So sana matulungan din ako ni Coach Laika. No? Gamit natin yung technique ni Coach Laika na let's start with a bang. So introduction with our overview. And pop your point, the zizzle or your proof. We have the she or the emotion, and boom for the motion. Parang gumagawa din tayo ng lesson objective. Ano? Meron tayong cognitive, psychomotor, and affective domain. So with that, thank you so much, Coach Laika. So isang karangalan po na makasama namin kayo with this kind of webinar. And with that, it's about time for us to award our Certificate of Recognition. So Teacher Dada, please read the content of our certificate. Ayan, let me read. Okay. Certificate of Recognition is hereby awarded to Laika Maravilla for having served as resource speaker for the TikTok for Education, the Educator'S content creation for interchanging instruction, in line with OWA Memo 001121 0174 through the Information and Communication Technology Service Educational Technology Unit ICTS EdTech, held on November 20, 2021, given this 20th day of November 2021 at the DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City, Philippines. Signed by Mark Anthony CC, Head Educational Technology Unit. Signed by Abram YC Abanil, Director for ICTS, and Sir Alain Delby Paspad, our Undersecretary for Administration. Ayan, congratulations thank you so much po, and congratulations Coach Laika po, Coach Laika. Thank you so much. Thank you. Thank And you so again, much po. let me just encourage you really quickly. When you see teachers creating educational content, comment din po kayo, i-share nyo rin po, i-like nyo rin. No? So si Teacher Lenny, as Teacher May is watching din today. So again po, go ahead and share each other's content para mas maraming makaalam din. Sige po, salamat. Okay, once again po, thank you po, Coach Laika, for gracing or to be with us this afternoon. Once again, our third resource speaker, Coach Laika. Nakakakilig, Teacher Dada, yung experience natin and yung learnings natin with Coach Laika. So ikaw, Teacher Dada, ano ang insight mo or takeaways mo sa ating discussion with Coach Laika? I know na idol mo si Coach Laika. Ayan, kaya speechless talaga ako habang kinakausap ko siya. Kaya tuwang-tuwa ako. Ang dami kong natutunan sa kanya, sir, na magagamit natin yung mga teachers na mag-create pa lang ng account. So, siguro suggest natin na yung i-create nilang account is different sa kanilang personal account. Yung pang ano lang talaga, pang turo sa mga bata. Diba, sir?
Tama. And sabi nga po ni Coach Laika, mag-start tayo lagi sa question na why. Bakit ba tayo gagawa ng ganitong content at ano ba talaga yung purpose natin para at least guided tayo sa kung ano talaga yung mga dapat nating i-content or ano ba yung dapat na maging way ng pagtuturo natin or ng mga video presentations natin sa iba't ibang platform na itatry natin. At speaking of content, alam ko na ikaw, Teacher Dada, ay nag-start na ng content mo about stories. And I am hoping na talaga magamit natin yung natutunan natin with teacher or with Coach Laika this afternoon. Yes, ayan, sesegue ako, Hana. Follow me on TikTok. Biglang gana. Reading for beginners. Diba? Who knows, sooner or later, ikaw na ang million of followers and subscribers sa ating TikTok and YouTube accounts, diba? So, hindi naman malayo. Sabi nga ni Coach Laika, yung mga ginagawang TikTok or mga video contents ng ating mga teachers, i-like and share natin para at least marami itong ma-reach or marami itong Ayan, sir. So before tayo mag-proceed, kasi may mga nagtatanong, meron ba itong certificate? Ano ba ito? Paano ba yung registration na ito? Ayan, so pwede po tayong pumunta, yung mga participants natin ay pwede pumunta sa ating training.deped.gov.ph para kunin ang kanilang Certificate of Participation for joining our training. So under Webinar 2021 courses po, yung TikTok for Education yung ating course. Siyempre, merong mga question doon. Siyempre, kailangan natin paghirapan yung mga, di ba, sir? Pinaghihirapan muna natin bago makuha yung mga nais natin, di ba, sir? Ayan. Okay, tama. And speaking of our mga sites or this quiz, shoutout natin ang ating po mga ICTS EdTech Unit and Media Team, Sir Adriel, Sir Dad, Sir Lawrence, Sir MJ, Sir Arvin, Ma'am Faye, Ma'am Heidi, Ma'am Camille, hello po sa inyong lahat. Ayan. Ayan, siguro mag-proceed na rin tayo, sir, sa ating susunod na resource speaker or should I say, ating kakwentuhan ngayon. So, ano lang tayo ngayon, light lang ngayong oras na ito dahil panigurado ako matutuwa kayo sa ating resource speaker. Okay, so let me introduce her. Ayan. So, sige po, Teacher Dada. Excited na ako sa susunod nating resource speaker dahil isa din ito talaga sa idol natin when it comes to content in grammar or language rather, na natupanood natin online. Okay, so pakilala ko na siya. She is currently working at senior high school at Emilia Ambalada Poblete Integrated National High School in Silang, Cavite. She finished her degree of Bachelor in Secondary Education, major in English, and a video content creator in different social media apps like TikTok. At kilalang-kilala niyo na siya. At talented and humorous teacher na talaga namang kinaaaliwan ng lahat, mga estudyante at maging ng mga guro. So because of her way in teaching, mas madali natututuhan ng mga bata ang kanyang content. Bata or kabataan. Okay? Kung kaya naman, wag na nating patagalin pa. Let's give a virtual applause for Teacher Maureen Badiano Viñas. Hello po, Teacher Maureen, and welcome po. Good afternoon. Hello po. Hello. Ayan, kumusta po? At bumati po muna tayo sa ating mga live viewers. Yan, magandang hapon sa inyong lahat. Talaga namang kinikilig ako kagabi pa. O nung sinend niya sa akin yung invitation, kinikilig talaga ako hanggang sa kaninang narinig kong binanggit ni Ma'am Laika yung aking pangalan. No? So thank you so much. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin. Ano po? Parang sa live broadcast natin or sa ating backstage ramdam yung kilig ni Mamorin na talagang mention ni Coach Laika yung content niya na talagang humorous daw at napapanood ni Coach Laika yung mga content. And speaking of content, sa live viewers po natin, mag-prepare po tayo ng mga gusto nating questions for Teacher Maureen at sisikapin po natin pumili ng 5 questions na ibibigay natin at sasagutin ni Teacher Maureen para mas maging engaging at interactive ang ating discussion. TikTok, kumustahan with Teacher Maureen this afternoon. Ayan, parang narinig ko pa yung tili ni Teacher Maureen habang kinikilig siya. Ayan. Hindi ko kasi alam kung tatawa ako pagpasok ko. Pero kanina pa talaga ako kinikilig. Kahit na kahit nagkaroon tayo, Teacher Maureen, ng konting aberya or difficulty sa pagpasok dito sa ating stream. Pero the show must go on nga dahil para sa bata, para sa bayan. Para sa bayan. Sulang edukalidad. Ayan. Siguro ready na si Teacher Maureen, ano? Ayan. So, ayan, tama.
Since ready na si Teacher Maureen, ako excited na rin ako. Talagang isa ako sa nanonood ng mga content ni Teacher Maureen. Yung talagang pagdidiscuss niya ng mga rules sa grammar, di po ba? Sa mga dapat nating tandaan. Talaga namang mahuhook yung attention mo kapag tayo ay nanonood ng mga videos siya. So with that, Teacher Dada, ano ba ang gusto nating malaman at ano ba ang gusto nating tanungin with Teacher Maureen? Okay, so we have 5 questions po, Teacher Maureen, na manggagaling sa ating team. And susubukan natin kumuha, mag-filter out tayo ng mga 5 questions from our viewers. Kaya sa ating mga viewers, kung may mga naiisip na kayong mga question, syempre i-filter din po namin yan. So dapat related pa rin sa ating mga pagtuturo ang ibibigay natin kay That's Teacher right. Maureen. Yes. At ang dami nagko-comment, Ma'am Dada. Hello po, Teacher Maureen daw po from Mary Ann Montewan Avila. Ang daming followers at fans ni Ma'am Maureen. Shout out po, Teacher Maureen. Sabi po ni Lol out! Lodi ko po si Teacher Maureen. Wow! Marami kami, Gusto ko nga ito chikahan. Ayan, Hindi pa man ang guys, dami sikahan tayo dito, no? Ayan, siguro, umpisahan na natin sa pagtatanong. Yes, so unang katanungan. Ayan, Teacher Maureen, ano daw ang vitamins mo? Bakit napaka-energetic mo? Pagmamahal. Char! Wow! Pagmamahal. Ayan. Kasi Ayan daw po, naman Teacher daw. Dada, ay minention siya ng crush niya kanina sa sa comment about this webinar. Parang nakita ko yun sa FB page ni Teacher Maureen. Ako sa TikTok ko nakita. Yeah, TikTok. Yung tili niya, grabe. Rinig ko hanggang dito sa Nueva Ecija. Ayan, so eto na nga tayo. So first, kailan at papaano po kayo nagsimula na pasukin ang pagti-TikTok? Okay. Oh my God. So I started TikTok in 2020. Oh, 2020. Ayan, kasi out of boredom talaga siya. Kaya ko siya ginawa. Kasi nauso siya dati. Nakita ko may mga sumasayaw, may mga kumakanta. So sabi ko, bida-bida ako, gusto ko ding gumaya. Diba? Gusto ko ring sumayaw, gusto ko ring kumanta, ganon. Kaso parang napansin ko, may mga nag-aaway din, may mga nagpaparinigan, ganon. So I was hesitant at first kung gagawa ba talaga ako ng aking sariling TikTok account. Kasi my first impression on TikTok was, ang toxic. So parang 5 months ata, first 5 months ko sa TikTok, ang in-upload ko lang ay yung videos ng mga alaga ko, mga dogs ko, ganon. Then later on, napansin ko, gumawa din ako ng sarili kong POVs, kumanta na rin ako, tumambling na rin ako, sumayaw-sayaw na rin ako. I noticed, wala talagang nanonood. So sabi ko, siguro hindi talaga interesado ang mga tao sa mga ganap ko sa buhay. Kasi gusto ko sanang i-share yung other side of me. Alam niyo yon? Kasi nakikita na ako ng mga tao nagtuturo sa Facebook, sa YouTube. Gusto ko maiba naman. Gusto kong i-share, saan ako pumupunta, anong kinakain ko, sino ang mga kamit ko, ganon, mga chika, mga marites type, ganon. Tapos, wala talagang nanood. So sabi ko, maybe TikTok's not for me. Ang drama, di ba? So sabi ko, kung wala talaga, edi wala. Hindi ako gagawa. And then, it's through Facebook pa rin na may nag-comment dun sa video lesson ko, Teacher Maureen, pwede bang gumawa ka ng videos sa TikTok din? So parang napaisip ako na, bakit nga ba hindi ako magturo sa TikTok? So, dun ako nag-start na gumawa ng aking sariling content, mga educational contents sa TikTok. And it was not an easy journey. Kasi ang dami ko ring naranasan, katulad nga ng mga nabanggit ni Teacher Laika, no? Ang dami kasing ang daming mga tao sa TikTok, hindi naman lahat, pero may mga tao sa TikTok na ang daming mema, ganon. Mga nakadami accounts, ganon. Matatapang kapag nakadami accounts. Doon ako unang natakot. Pero, iyon, nilakasan ko na lang din talaga ang loob ko na gumawa ng TikTok kasi naisip ko may mga estudyante din sa TikTok account. So, sila yung target audience ko talaga. Ayun.
Yun. So, talaga namang we have to find our focus, di po ba? And wise Yes. kung bakit ba natin talaga gagawin ito. Talagang kahanga-hanga yung start si Teacher Maureen sa pagpasok sa mundo ng TikTok. At ngayon ay parami ang kanyang mga followers. So, di ba? Nakakakilig. So, for our second question, Teacher Maureen, speaking of your motivation, di ba, nag-start lang po tayo sa gusto natin i-share yung life natin, our days, di po ba? So ngayon po, ano po yung mga naging inspirations natin or considerations natin in making TikTok contents? Ayan, honestly, the first time I created my educational content, nahirapan ako. Nanibago kasi ako sa platform. Iba kasi ang TikTok sa YouTube at sa Facebook. So I remember getting bashed, lalo na at ang contents ko ay tungkol sa pronunciations and sa English lessons, commonly confused word pairs, vocabulary building, trivia, ganon. So nabash ako because they thought I was forcing them to use the American English. Nabash ako not only once but many times. People say, nagmamagaling ako, wala raw tayo sa US, na andito naman daw tayo sa Pilipinas, so bakit kailangang ituro ang pronunciations? At sa journey ko rin, nakatanggap din ako ng mga maraming pagbumura, no? There was even a time I was so scared of browsing the comment section kasi somehow, aminin man natin o hindi, nakaaapekto talaga ang sinasabi ng ibang tao sa atin. Yung tipong nag-effort ka na, naglaan ka ng time mo para gumawa o makagawa ng videos mo, tapos bandang huli, mumurahin ka pa. Ganon. Yun ang bungad sa akin sa TikTok. So naisip ko na naman, maybe TikTok's not really for me. But later on, when I rechecked the comment section, ang mga nagko-comment doon ay yung mga nakadami account nga. You know, again, let me repeat what I've just said earlier, maraming matatapang kapag nakadami account. Pero, I went back to my objectives, to why I decided to make and upload educational contents. People don't know this, but they inspire me. Yung mga positive comments nila, yung mga taong nagbibigay ng positive comments sa akin, they inspire me to do more contents. Kasi alam naman natin na sa lahat ng ginagawa natin, people tend to say something, maganda man yan, magandang ginawa mo, pangit ang ginawa mo, may masasabi at masasabi ang tao. But there's a big but. Oh, there's a big but. You have to choose who to listen to. Alam niyo yon? Kasi ako, sa dinami-rami ng mga nagko-comment sa TikTok, mga may positive comments, yung napapansin ko dati ay yung mga negative. Negative comments, mali yun. No? Mali yun. Kasi, ika nga, there is no growth in comfort. Lagi ko itong sinasabi kapag nai-invite ako, there is no growth in comfort. So nag-continue pa rin ako sa paggawa ng educational contents. Hindi ako napigilan ng mga bashers ko sa gusto kong gawin. But this time, I became more careful. As a content creator, inaamin ko, I grow and learn from reading harsh comments. Kasi, hindi man siguro nadadagdagan yung height ko, no? Pero kasi, may mga constructive criticisms din kasi sa TikTok. Yung mga nagko-comment na mapapaisip ka, yun yung kailangan natin piliin sa TikTok. Comment sa TikTok. Yung mga feedback nila na constructive criticisms nga. Minsan para sa atin, pangit ang dating. Pero kung iisipin nating maigi, may point naman sila. At magagamit mo tong mga constructive criticisms para mapa-improve palalo ang content mo. Hindi para, alam mo yun, may mga tao kasi na kapag binigyan ng negative comments, gi-give up ka agad. Sa TikTok, hindi pwedeng ganun. Kung ano talaga yung gusto mo, lagi mong babalikan kung bakit ka nagsimula, ano ba talaga ang target mo. Sino ang target mo dito? Wala kang pakialam doon. Para sa akin kasi wala akong pakialam doon sa mga negative comments. Although I read constructive criticisms talaga. Ginagagamit ko talaga yun para ma-improve yung aking content. At isa sa mga kino-consider ko talaga is
the choice of words. Kasi napansin ko sa TikTok, maraming sensitive sa words. Alam niyo yon? Kailangan nating maging maingat sa kung paano natin i-relay ang information. Yun ang isa sa pinaka kino-consider ko. Lagi kong iniisip, tama ba tong sasabihin ko? May masasaktan ba? Wala ba akong masasagasaan? May masasagasaan ba ako? Ganon. So, minsan kasi sa TikTok, or kahit hindi naman sa TikTok lang, kahit sa Facebook o sa YouTube, yung mali na lang ang tinitingnan nila. Hindi nila tinitingnan yung buong lesson mo. Okay? Kung saan ka nagkamali, kahit nga article na agaan, yun pa rin ang papansinin nila. Wala silang pakialam doon sa kabuuan ng lesson mo. Doon, dito, sa social media, kasi maraming ang viewers, may mga viewers. Also, not because you think you already know the lesson, ay isi-share mo na nang hindi ka na gumagawa ng further researches. Hindi enough na sabihin natin na, kasi yan ang tinuro sa akin sa school. Yan yung sinabi ng teacher ko. Yan ang nabasa ko. Also because meron tayong mga viewers na bata. Yun din ang isa sa kailangan nating i-consider na may mga bata kasi na kahit, di ba, ang mga bata, kapag umuwi sila, ang pinaniniwalaan pa rin nila ay ang teacher nila. Diba? Lahat ng information kapag galing kay teacher, naniniwala ang bata. Sa TikTok, kahit sabihin natin na bawal kang mag-TikTok, bawal ang TikTok sa bata, meron at meron dyan. Kasi I get a lot of comments na galing sa grade 6 students, pupils pala, grade 7, ganon, minors, pero nasa TikTok. So kailangan natin silang i-consider, yung mga bata sa TikTok. Ayun. So ang ganda nun, Teacher Dada. Parang the message, sabi nga, i-quote ko na din yung sinabi ni Coach Laika na, the message means more than the messenger. At parang yun yung nakikita talaga nating ina-apply at ginagawa ni teacher mo rin sa kanyang mga content. Di ba, Teacher Dada? Yes, and syempre lagi natin ipi-filter yung mga comments. Ito ba ay nakatutulong sa atin or ito ba yung sa atin, mas lalong tawag dito, give up. So piliin natin yung mas mag-motivate tayo or matcha-challenge tayo, di ba? Ayan. So, ang kagandahan kay Teacher mo rin ay ginamit niya yung mga bashers na yan para at least talaga mag-grow siya. Sabi nga ni Teacher mo rin na there is no growth in your comfort kasi hindi ka na magta-try ng bago kapag yung comfort zone mo na lang ang pinagstayan mo or doon ka na lang nagstay. So, thank you for that word, Teacher mo rin. So, Teacher Dada? Okay, so meron pa tayong tatlong katanungan. Okay. So, how does TikTok affect your career and also your personality? Alright, una po sa career ko, mas naging active ang utak ko na mag-isip kung ano pa yung mga next na i-content ko. Hindi ako pwedeng matulog sa gabi na walang laman ang utak ko para for my next lesson the next day. Na-enjoy ko kasi yung paggawa talaga ng videos. Kulit-kulit lang, ganon. And napansin ko nga talaga kahit sa work, pag nakita na nila ako, so nakatutulong siya, kahit pa paano nakatulong yung pinagagawa ko sa TikTok na maging ka-close ko yung mga katrabaho ko, nakakasama ko mag-TikTok, minsan sila yung nag-i-invite din. And also, dati kasi, parang limited yung nasi-share ko tungkol sa aking major. Sa English major po ako. Kasi nung pumasok ako kahit naman nung nasa private ako at naandito na ako sa public, ang ipinatuturo talaga sa akin ay MAPE. So, na-enjoy ko rin naman ang pagtuturo ng MAPE, pero iba pa rin talaga kapag tinuturo mo ang sarili mong major. Dati kasi nung nag-stop ako na magturo ng major ko, parang may mga bagay akong nakakalimutan. Lalo na nitong nag-pandemic na parang kapag may nagtatanong, hindi ko alam kung anong isasagot ko. So, hindi ako pumayag sa ganun. No? I found ways para kahit ibang major or ibang subject yung tinuturo ko, I still found ways na maituro ang English sa ibang paraan na alam ko. At ito ang paggamit ng social media platforms katulad ng YouTube, Facebook, and TikTok.
masaya talaga ako, no? Sa mga pinagagawa ko kasi nahahasa din at the same time ang kaalaman ko. Ito yung sinasabi natin na kahit teacher ka na, marami ka pa ring hindi alam sa mundo. Na education is a continuous process. Kahit teacher ka na, kahit ano nang narating mo sa buhay, welcome pa rin dapat ang mga new learnings sa'yo. And I always admit to myself na marami pa akong bagay na hindi alam sa mundo. Ako yung tipo na kahit anong gawin ko, gusto kong may natututuhan ako. Halimbawa, nanood ako ng movie, may subtitle ang movie, kahit K-drama pa yan, may English subtitle naman. Pag may na-encounter ako na unfamiliar word, ang ginagawa ko, nililista ko talaga yan. Kahit isa man, sa buong araw, may matutuhan akong bago, masaya na ako doon. Kasi, pag nag-online class ako o kapag nakaharap ko yung mga estudyante ko, na-share ko siya sa mga students ko. So yun ang sa akin, masaya ako na ginagawa ko yon. Ewan ko, pero ayaw tumigil ng utak ko sa pag-iisip na kailangan sa buong araw. Hindi naman ako nape-pressure, pero yun yung gusto ng utak kong gawin na kahit nakaupo ka, kahit naglalakad ka, kahit saan ka pumunta, may matututuhan ka pa rin. Kasi ika nga, life is short. You get to share what you know sa mga taong nakakasalamuha mo. Yun lang. So, yun yung maganda, Teacher Moreno, yun talagang nakakahawa tayo ng good vibes. The same time, nakakapagturo tayo sa ating mga learners or sa mga colleagues natin, especially kapag talagang minsan stress tayo or may time talagang pagod tayo sa mga bagay-bagay. Yung pang ma-experience man lang nila kung paano gumawa ng mga TikTok contents or videos at sumasali sila sa ganung game na game sila ay masarap na sa feeling natin. Ayan. And speaking, Teacher Dada, ng paggawa ni Teacher mo rin ng mga contents, at nabanggit na din niya na talaga namang hindi mawawala yung mga criticism or yung mga negative feedbacks about your content. Teacher mo rin, ano po yung mga unforgettable experiences or challenges na na-meet ninyo before, during, and ngayon na kayo po ay talaga namang sikat na content creator? Wow, sikat. Ayan. So, unforgettable experience, no? Lagi kasing, from the very beginning na gumawa ako ng videos talaga, lagi talagang hindi nawawala sa comment section ang pagkukutya sa physical appearance ko. Yun. Unforgettable experience ko siya kasi, ewan ko. Tapos, basta hindi siya nawawala sa comment section. Bakit wala kang baba? Bakit bakit ang taba mo? Bakit ang laki ng pisngi mo? Bakit ang kapal ng labi mo? Bakit lahat malaki sa iyo? Ganon. Kaya nga dati na-hurt pa ako. Dati sabi ko, grabe naman kayo, parang perfect kayo, ganon. Pero naisip ko bago ko pinasok yung TikTok kasi dati nga 'di ba, I told you earlier na ang pinakauna ko talagang ina-upload ay yung mga videos ng aso namin, ng mga fur babies namin. Kasi natakot nga ako. Natakot ako na alam ko na may ganitong mangyayari. Kaya nga bago ko pinakita ang mukha ko sa TikTok, itinatak ko na sa utak ko na may mga tao talagang ganito. Mga bashers talaga. Hindi talaga ito mawawala. Hindi talaga sila mawawala. Pero ang laban ko is tanggap ko na ang sarili ko, no? Kasi kahit anong sabihin nila, hindi naman liliit ang bibig ko. Hindi naman ninipis yung mukha ko. Kung ano na talaga itong physical appearance ko, yun na talaga kahit anong sabihin ng ibang tao. Hindi naman ako tatangos kahit ibash ng ibash ang pango kong ilong. Proud pango here. Diba? Kasi, it's when you accept yourself, hindi ka na masasaktan sa sasabihin ng ibang tao. Kahit pa, laitin ka ng laitin or whatsoever. Pero hindi ibig sabihin na okay lang na laitin ka. Una kasi, kailangan mo ding tingnan, totoo ba yung sinasabi. Minsan masakit lang talagang magsalita yung iba, pero kung ano yung masakit, yun pa yung totoo. Diba? So, ayun, naiintindihan ko na may mga tao talagang ganon. And it's a waste of time. For me, it's a waste of time kapag pinatulan mo pa talaga sila, di ba? So, para sa akin lang naman po iyon So, minsan, kapag may mga nakikita nga akong mga comments na ganito, na bakit, ang dami nilang bakit tungkol sa pagmumukha ko,
Ako pa yung mismong gumagawa ng memes. Ginagawa ko ng memes ang sarili ko. Ibig sabihin, hindi ako apektado. You know, life is short. Again, life is short. Let's make it meaningful. Diba? And sa challenging experience naman, sa TikTok, is kung paano ka magiging consistent na makuha ang interest ng mga viewers mo. Kasi minsan kahit anong effort mo, naranasan ko, kahit anong effort ko, ilang days ko or ilang oras ko siyang inedit, bandang huli, wala pa ring nanood. Diba? So, the challenge is to use different teaching methods kahit na sa TikTok. Hindi enough na gumamit ka lang ng isang method, isang teaching technique, isang teaching method, isang teaching strategy. Hindi pwede. Sa TikTok, kailangan nating mag-experiment ng mga ways para ma-reach natin ang ating mga target audience. No? Kasi gusto ng mga tao, gusto ng mga viewers na nakikipag-interact sila. Merong collaboration kasi nga 'di ba hindi naman sila nakakapunta sa school. Through TikTok nakakapag-duet sila, nakakapag-stitch sila. So, yun ang magandang feature naman ng TikTok. Pero very challenging talaga ang ma-maintain ang interest ng viewers mo sa'yo, sa tinuturo mo. Yun. Ayan, so ang ganda na parang acceptance is the key. Sa mga challenges na talaga nami-meet natin, ayan, acceptance is the key. Love yourself. Sabi nga ni teacher mo rin, ayan. So, Ma'am Dada. Kaya kailangan mo munang i-accept kung ano yung mga flows mo para, di ba, Tama. Ayan, so may nakita kong question dyan, parang the same din sa magiging last question natin. Pero, remind ko lang sa ating mga viewers, pwede tayo mag-ask ng question kay Teacher Maureen. Kung gusto niyo pong mag-ask ng question, mag-comment lang po. So, habang sinasagot niya ito, pwede na kayo mag-comment at pipiliin po ng ating director kung sino ang ipakikita natin. So may mga nagko-comment, Teacher Dada na, ayan, si Teacher mo rin daw, ang pambansang teacher law din ng Pilipinas. Wow! Yes. Maraming nagmamahal sa iyo, Teacher. Kaya yan ang magiging, yan ang magsisilbing inspirasyon mo panigurado para mas magpatuloy pa sa paggawa ng iyong content. So, eto nga ang ating last question from our team. So, do you have any tips? Dahil panigurado maraming magbabalak na gumawa ng content. So do you have any tips po para sa mga guro na nagnanais gamitin ang platform na ito para sa kanilang teaching and learning process? Ayan, so tip. Ang pinaka-tip ko talaga dito sa paggawa ng TikTok is you have to be very patient. Kung may patience ka na, habaan mo pa yan hanggang sa kung saan yan makarating. Hindi pwedeng dahil nag-effort ka ng todo-todo, pagka-upload mo, boom ka agad. Hindi pwedeng ganon. Kasi ako, nung unang upload ko, wala man talagang nanonood. No? Wala talagang nanonood. Pero kung impatient ako at sasabihin ko, wala namang nanonood, itigil ko na lang itong mga pinaggagawa ko sa buhay, sayang ang oras. Hindi ganon yon. Kung gusto nyo talaga na magturo through TikTok, be patient at all times yan. Be patient in making your content, in making your videos. Binigyan na tayo ni Coach Laika ng mga tips kung paano gumawa ng mga videos. Ayun, ang may papayo ko lang, nabubulol na ako. Ayan, ang may papayo ko lang ay, yun nga, yung patience talaga. Kailangan yan sa content creation. Lalo na sa comment section ninyo. No? Kasi may mga tatargeting ka talaga kapag hindi ka trip tatargetin talaga kahit anong gustong targetin sa'yo, gagawin nila. Kasi may mga tao talaga na kapag alam nilang medyo may alam ka, hindi ko naman sinasabing may alam ako, alam ko ang lahat, pero kapag alam ng tao, nakita ng tao na, uy, may may nalalaman ito, hihilain ka pababa. Hindi natin yan matatanggal sa social media. Kahit sa ang platforms yan, may mga ganyang tao talaga. So, be patient at all times. Wow. Alright? Ayun. Ayan, so kung wala talaga yung patience na yun, wala tayong teacher mo rin ngayon at wala tayong, di ba, na-share sa ating mga live
viewers. So with that, ayan, talagang take it from Teacher Maureen na talagang kailangan, habaan natin, pasensya natin. Minsan ka pa nga, di ba, Teacher Dada, kung ano yung video na tingin natin, pinag-e-effortan natin, pag in-upload natin, meron lang 50 views, di ba? Ganun, parang Yes, minsan, totoo. matama rin na tayong gumawa, parang di naman nila Sobra. na-appreciate, pero hindi yun nangangahulugan na hindi tayo magaling o hindi nila nagustuhan yung video natin. Parang tinetest lang talaga nila kung hanggang saan yung consistency mo sa paggawa ng mga videos. Diba? So yan, para sa live viewers natin, please utilize na po natin ang ating comment section para sa inyong mga katanungan with our Teacher Maureen. Ayan po, sige po. Ayan, nakakatuwa yung mga comments dito, Teacher Maureen. Marami talaga nagmamahal sa'yo. Ay, sabi ni Sir Jerry, ayan, ang galing-galing niyo po, naway makagawa din ako ng content na kagaya ninyo, na kuwela at very informative para mas lalong ma-enjoy ng mga students ko ang mga tinuturo ko sa kanila. Yan. So habang ano po ang naghihintay- mga comment natin, mga questions natin for our last resource speaker for this webinar. Ayan, para at least makakuha talaga tayo ng mga ideas or tips na pwede natin gamitin kapag tayo ay nag-decide na mag-start as content creator ng ating pong mga sarili-sariling accounts sa TikTok. Yan. So, hinihintay natin, Ma'am Maureen, yung ating mga katanungan. And nabanggit kanina, Teacher Dada, ni Teacher Maureen, yung kanyang discussion about, napanood ko yun yung British English actor accent and American. So, talagang pinag-compare niya. And then, talagang may mga nag-comment daw na parang bakit ipinipilit yung ganitong accent or ganitong English. So, dun talaga natin makikita na hindi lahat ng mga nanonood sa atin ay talagang ma-appreciate or talagang positive lagi ang ibibigay sa atin. And meron dyan na talagang mema lang, may masabi lang talaga. Yun. Pero syempre, wag na lang natin silang pansinin. Kaya sabi nga ni Teacher, hindi ko naman ikakatangos o hindi naman natin ikagaganda or ikagagwapo yung mga sasabihin nila. Kaya di ba, why? Di ba? So talagang mag-focus tayo sa goal natin at sa kung ano yung gusto natin gawin with our whys and reason kung ba't ba tayo nandito. So with that, nasa na po yung mga katanungan natin. So we have for Tutor Teacher Jessica Maureen. Borromeo. How to start a TikTok tutorial in a basic form. Ayan po. Paano daw po tayo, Teacher Maureen, mag-start ng mga basic tutorial or mga gusto nating discussion sa TikTok po? Ayan. Siguro, huhugutin talaga natin ang ating content sa gusto nating i-content, gusto nating i-discuss. Hindi tayo pwedeng kumuha ng mga topics na hindi natin alam. Ano po? Yes. So kung ang interest mo ay halimbawa sa subject mo, pwede mong i-share 'yon. Kasi napapansin ko kahit ang mga basic English sa English, plural forms, mga ganon, mga basic lang talaga, limot ng karamihan o limot ng ilan. So pwede nating start yun sa pinaka-basic talaga kung ano yung interest mo na gusto mong i-share sa taong bayan. No? Kasama ko to si Ma'am Jessica sa sa teacher, broadcaster, yan, trainee din. Ayan, so talaga naman, sa kailangan Meron pa mag-start kayong tayo. mga Ayan, so may mga comment dito from May Passion Malo, Ma'am Maureen, you are beautiful in and out. Wow. Totoo naman. So, nakausap ko si Teacher Maureen, mukha na pagkamala niya ako si Ma'am Dana nung nakaraan. Ay, napakabait ni Teacher Maureen. Ay, mukhang hindi niya alam. Ako yung nakausap niya nun. Kaya tawa kami ng tawa. So, it's okay lang po. Ayan. Anjali, parang Teacher Maureen. hindi ka kakabahan na makatrabaho or makasama si Ma'am Maureen. So talagang kahit ganitong live broadcast kasi talagang mapifeel mo na talagang belong ka sa kanyang discussion at kasama ka sa kanyang tinuturo o ginagawa. So yan, mga live viewers, hello po. Na-encourage po namin kayo na tanungin or magtanong po tayo kay Teacher Maureen na mga gusto nating matutunan, gusto po nating malaman about her techniques or content. Ayan po. Sige po. Ayan, sir. Parang may nakita ako dito from Sheila Margaret Montesor Benitez. Paano po i-sustain yung consistency sa paggawa ng video lesson? Paano po iiwasan yung tinatawag na writer's block or creator's block? So, meron talagang ganun po. Sa TikTok kasi, kapag hindi ka nag-upload ng isang araw, parang nilalagay ka binibehind ka ng TikTok
So kailangan mong hindi ka pwedeng pagka-upload mo ng video mo ay magre-rest ka na. Kailangan consistent ka, may list ka din dapat kasi ang ginagawa ko po dito sa TikTok ay may list talaga ako ng next na i-discuss ko. Kung halimbawa man wala kang mahugot na idea na iko-content, pwede kang kumuha doon sa comment section ng kung ano yung next mong bibigyan ng video or gagawa ng video. Basta maging consistent lang tayo sa paggawa ng videos, pag-upload ng videos, pero nariyan yan, ang tips ko nga ay ilagay ninyo sa notebook o kaya ay sa notes ng cellphone ninyo ang mga next topics na gagawa ninyo ng video. Iyon. Ayan, parang ano din pala, Teacher Dada, parang lesson planning. Parang may lesson plan din yung Bawal talagang mag-skip, paggawa mo. parang ganun. Oo, ng content. Baka pwede mong gamitin yung mga comments or baka may i-suggest yung mga bata, yung mga learners na atin na na pwede nilang matutuhan, saan ba sila nahihirapan. So pwede pala din yung magamit ng ating mga teachers. Ayan, so meron pa dito, Ma'am Dada, na from Sir Jonathan de Los Santos. Ito po yung isang tanong ni Sir Jonathan. What is one positive keyword po can you share to us that will help us inspired to do TikTok videos? Ayan po sa screen natin yung tanong ni Sir Jonathan de Los Santos. Passion, maybe. Kung ano talaga yung passion mo, kung passion mo talaga ang magturo, doon ka lang mag-stick. Kahit ano, kasi pag may passion ka na, kahit anong sabihin ng ibang tao, batuhin ka ng kung ano-ano, kung nariyan na, established na yung passion mo sa sarili mo, yun, magagawa mo na yung mga marami ka lang magiging motivations para mag-continue na gumawa ng videos. Yun, so yung passion stick lang talaga, sa passion tayo. Passion. Saka yung desire mo talaga na talagang tapusin at mag-educate ng mga viewers mo. So, ayun. So, yung mga live viewers, please, mag-comment na po tayo. So, from Ma'am Rosalie de la Cruz Legaspi, mapa-serious man o mapa-jolly man, kuha mo attention ko, Ma'am Maureen. Siguro same with your learners din. Ayan. So, siguro i-ano natin sa question itong comment ni Ma'am Rosalie. So paano ba, Ma'am Maureen, mag-catch talaga ng attention ng mga live viewers, especially na sa online platform tayo? Paano ba? Diba? Paano po ba natin talaga makakatch yung attention ng mga viewers natin? Sa online class ba ito or sa TikTok or ano? Sa TikTok. Sa TikTok po or sa kahit online class na din po para magamit ng ating mga educators na nanonood? Ang ginagamit ko kasi sa online classes ko, pinaka-effective ang pagpapalaro sa mga bata or sa mga students. Kasi kahit ako nagtuturo ng senior high school, gumit ako ng iba't ibang applications, online applications para maituro ko in parang game. In a way of a game. Kasi at the same time na nakikipag-participate sila sa game, may natututuhan sila. Kumbaga parang meron tayong Kahoot and other applications like Socrative, something like that, GameKit, mga ganon. Nagre-research talaga ako ng mga applications na gagamitin ko sa online classes ko para ma-sustain yung interest ng mga students. Pero hindi pwedeng isa lang sa buong, halimbawa sa isang quarter ay isa lang na application ang gagamitin mo. Pwedeng research kang mga pwede pa na applications na magagamit. Sa akin kasi talaga effective ang games eh. Effective ang games at the same, games, online games. So talaga yung games talaga nahuhook natin or nakakatch natin yung attention. When it comes to TikTok contents naman po or video, Teacher Maureen, so paano naman po natin makakatch talaga yung attention ng ating mga live viewers? Alright. I noticed sa TikTok naman, gusto talaga ng mga tao na nakikipag-collaborate sila. Kaya nga natin dapat i-open ang duets and stitches. Kasi halimbawa, yung question and answer, halimbawa, what is the plural of this? Kasi at the back of their minds, sumasagot na sila eh. Mas na, ano bang tawag dito?
na a-attract yung kanilang, attract ba ang tawag din? Na-attract yung kanilang utak na mag-isip din. Ano nga ba ang sagot? Ano nga ba ang sagot dito? So yun yung magandang way, at nakita ko din sa ibang content creators, no, game talaga ang ginagawa nila, question and answer. So what is the plural of stimulus? Ganon. What is the plural of this? Or kahit anuman ang topic na meron ka, anumang subject ang itinuturo mo, effective siya sa TikTok. Laro. Yun, question and answer. Trivia as well. Ayun. Ayan, so thank you games so talaga. much. Thank you. Ayan, so Teacher Dada, meron pa ba tayong tanong? Parang I think may nag-flash tayo sa screen kanina na isa pang question for Teacher Maureen. Parang yung kanina, Ayan, nakita meron ako natin. dito. Ano ba yung pinakamagandang video editing software na Yun. mai-recommend? Ayan. I-recommend niyo po. Hindi kasi ako meron akong in-upload sa aking Facebook page na mga softwares na ginagamit ko o mga applications na ginagamit ko sa pag-e-edit ng videos ko, hindi lang sa TikTok pero sa Facebook and YouTube din. Meron akong 7 ata or 8 na ginagamit kasi hindi ako nag-i-stick lang sa camera ng nasa TikTok or sa own camera ko. May mga applications akong ginagamit katulad ng UCut, CapCut, KineMaster, ano pa ba? Capwing. Meron pa nga akong ganon. So, yun, effective yung mga yon. Yun yung mga editing apps ko. Pwede nyo pong panoorin yun nasa Facebook page ko po para mag-guide din kayo kung ano yung best na format din o yung applications na pwede nyo gamitin for editing your videos. Ayan. So, Kaya naman i-follow nyo na si Teacher Maureen para marami kayong matutuhan dyan. And Ng mga speaking of tips. follow si Teacher Maureen, ano po ba Teacher Maureen ang hindi pong mga social media accounts, YouTube account, TikTok, and Facebook para naman mapanood nila yung mga tutorial na yan o mga videos na yan? And oh, I don't usually do this. I don't usually do this kasi parang para sa akin, ayokong i-force yung mga tao na i-follow ako. Gusto ko kasi pag nakita nila yung video ko, nakita nila yung post ko at naging interested sila, gusto ko sila yung kusang, alam mo yun, magpa-follow sa akin. Yeah. Kasi ibig sabihin, na-follow ka kasi nagka-interest sila sa'yo, ganun. Pero, yung aking social media accounts, meron akong Teacher Maureen on FB, sa TikTok. Actually, wala naman palang nagbago, no? Sa TikTok, sa YouTube, at sa Facebook, lahat po yan Teacher Maureen ang gamit ko po. At may naka-Mona Lisa na profile pic. Gusto ko yun. Ginawa ko yan. Yung serious, ano? Serious, pakawarin serious. Ayan, alam nyo na ha. Ayan, so meron pa po ba tayong mga katanungan for our resource speaker this afternoon? Pwede po ba gamitin ang content ko sa YouTube, sa music tayo, sa TikTok things po? Ayan, from somewhere. Pwede po ba gamitin ang yung content po niya sa YouTube? Yes, sa music sa TikTok. Ayan po. Wait, ibig sabihin, galing sa YouTube, ita-transfer sa TikTok. Pwede naman po, kaso ang ginagawa ko rin, minsan kasi gumamit din ako ng ganyan, ginamit ko ang InShot at in-adjust ko yung format ng video. Naging, ano ba yung format? Basta naka-portrait siya kasi yun yung akma, yun yung fit doon sa TikTok. So yun yung ginagawa kong adjustment. Sa music naman, dapat maging very careful tayo. Dapat maging very careful talaga tayo sa paggamit ng music kasi minsan namumute tayo eh. Namumute kung hindi inaalaw ng TikTok. Yes. I-mute ng TikTok. So sayang lang yung effort natin. Careful lang siguro sa music, sa paggamit ng music. Meron naman tayong audio library sa YouTube at meron din naman tayong audio library sa Facebook. Pwede natin gamitin yung lahat ng mga music doon para sa paggawa natin ng content sa TikTok. Yun yung safe na gamitin mo. Okay, so safe yun para talaga. Pwede pala, pwede nating gamitin din yung mga stored or mga recorded videos natin sa ating YouTube account at ma-transfer sa ating TikTok account. So Teacher Dada or
hinga natin ng mensahe si Teacher Maureen sa ating mga live viewers this afternoon. Okay, dahil marami nagmamahal sa iyo, ano ang mensahe mo sa ating mga viewers? Ayan, so napaka-challenging ng pandemic, no? Napaka-challenging ng buhay-buhay natin ngayon, especially the teachers na lahat ay challenge. Only the learners, pero hindi nila nakikita yung effort natin as teachers na nagtuturo pa rin tayo amidst the pandemic. Yung iba kasi ang nakikita ng iba, hayahay daw tayo. But again, you have to go back to your passion. Lagi nating iisipin na kaya tayo na andyan sa ating position, it's because of what we want to do in life. That is to teach. Ika nga, para sa bata, para sa bayan. So laban lang tayo ng laban na kahit na may pinagdaraanan tayo, sinusubok tayo ng pagkakataon, lavern! Laban lang. Laban lang. At speaking of laban, Teacher Dada, I know na si Teacher Maureen ay palaban sa lahat ng challenge na ibibigay natin sa kanya. I think may pa-TikTok challenge si Teacher Dada sa atin this afternoon. Hindi ko alam kung maririnig ba? Sa'yo ba, sir, merong tugtog? Pre-practice ko yan kanina. Tapos biglang nawala ng nawala pwede ng ba natin internet. i-present dito yung music na gagamitin natin sa ating TikTok challenge para at least makita talaga nating live na mag-TikTok ang ating resource. Kasi kung marinig siya Ayan, parang naririnig ko naman. Medyo naririnig ko naman, ma'am. Kasi medyo yung aking headset, kung ano yung malapit sa kanya, yun ang pinapakinggan niya. So baka, ayan. Tutok na lang natin ganyan. Sige, try natin. Naririnig Pero, ko naman, naririnig ko din, Teacher Dada. So ano na ba yung TikTok challenge na gagawin natin na yan, Teacher Dada, with Ayan, samahan niyo kami mga viewers mag-good vibe. Dahil napaka-good vibes kasama ng ating mga resources speaker, mag-cut vibe tayo. Ayan, huwag natin sayangin to kasi pinractice ni Teacher Maureen to kanina. Hindi na tuloy yung practice ko, kaya kailangan ninyo akong turuan ng steps kasi hindi ko masyadong nakita. Ayan, paano po ba, Teacher Dada? natin. Ayan, so Sige, simula. go. Wow, talaga nagturo. Ganun lang siya. One? Hindi naman. Nawawala talaga yung baba ko eh. Ganon. Tapos, Tapos, ayan. shake. Shake lang natin kamay natin. Then medyo Then slow. Pwede mo shake lahat. low. Tapos, Okay, tapos, shake ulit. shake ulit. And yung eyes. Then, yung eyes. Pwedeng dalawa. Ayan. Ayan. Okay. Then, susunod. Ano susunod doon? Ganun Parang ulit. shake then. Natutulog na tayo. Ayan. So, yun lang. Teacher Maureen ang ating steps for this TikTok challenge. And- Kaya yan, Teacher Maureen. Go! Tignan nyo ha kung naririnig nyo po Ay, saan na? Nawala na. Oh my God. Ay. Nasaan na siya? Narinig niya pa? Parang yes, Yes, po. yes. Ulitin natin, Teacher Dada. Parang hindi ko narinig. Parang mas malakas sa inyo. Ayan. So, yan natin. Sige, ready. Okay, yan natin ha. Eyes. I sleep! Diba? Wow, thank you so much. Teacher Maureen. Saya. Tinitingnan ko talaga Sir Jeric eh. Ayan, Ayan. maraming salamat, Teacher Maureen. At dahil dyan, igawad na natin ang ating Certificate of Recognition for Teacher Maureen. Teacher Maureen. Ayan, pinagpawisan nata ako doon. Ako din. Ayan. So, sige, Sir Jeric. Ayan po. So, Republic of the Philippines Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, Certificate of Recognition is hereby awarded to Teacher Maureen Mediano for being a resource speaker for the TikTok for Education, the Educator'S content creation for the interchanging instruction in line with our memo 001120174 through the Information and Communication Technology Service Educational Technology Unit.
held on November 20, 2021. Given this 20th day of November 2021 at the DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City, Philippines. Signed by the head of our Educational Technology Unit, Sir Mark Anthony C. Of course, the Director 4 of our ICTS, Sir Abraham or Director Abraham YC Abanil, and our Undersecretary for Administration, Sir Alain de B. Pascua. Ayan. Congratulations and thank you, Ma'am Congratulations! Thank you Maureen. so much, Teacher Maureen! Thank you so much! Ayan. So, Yay! yan. Talagang napakasaya ng ating naging kwentuhan. Thank you so much, Teacher Maureen, sa pagbabahagi sa amin ng iyong mga experiences dito sa ating webinar for this afternoon. Once again, ladies and gentlemen, Teacher Maureen. Ayan, syempre dahil alam namin na binigay nyo ang time ninyo, meron tayo ibibigay din para sa ating mga viewers na Certificate of Participation. So, paano nga ba yung makukuha? Tulad ng sinabi ko po kanina, ayan, pwede tayong pumunta sa training.deped.gov.ph. Ayan. Okay, so doon nyo po kukunin ang inyong Certificate of Participation. Ito ay under sa webinar 2021 courses, TikTok for Education. Yan. Ay, And wait with lang that, po. Sige. Sige po. So, pwede din po ba natin i-invite ang ating pong mga naunang resource speaker, Dr. Mark Anthony Mangiduyos and Dr. Joel Pablo for the awarding of our Certificate of Recognition. Ayan, hello Sir Joel. Dapat si Sir Joel ay naki-TikTok challenge din sa atin. Yes, parang gustong-gusto na. Nag-ready pa naman Parang ata si Sir ready Joel. din. Yeah. Ay, wala talaga si, yan, di na talaga kinaya ng kanyang internet connection. And nagkaroon ata ng technical, sa kanila, power, sa kuryente, I don't know. Pero still, thank you so much, Sir Mark Anthony Mangiduyos, sa pagsama po sa atin. Ayan. Ma'am Dada, Teacher Dada, the content of our certificate. Ayan, so Certificate of Recognition is hereby awarded to Dr. Joel C. Pablo for having served as a resource speaker for the TikTok for Education, the Educator'S content creation for interchanging instruction. Okay, so ano lang natin? Signed. Ayan, sign na lang po. Mark Anthony CC, Head Educational Technology Unit, Alain Del B. Pascua, Undersecretary for Administration, and Abram YC Abanil, our Director for ICTS. And also kahit wala po siya dito, igawad na rin po natin ang Certificate of Recognition for Dr. Mark Anthony D. Mangiduyos. So maraming salamat po sa time po ninyo na ibinigay para sa ating mga guro. Ayan, panigurado ay magagamit na nila. Baka bukas ay meron ng account si Sir Jeric. And of course, partner, meron ka ding certificate of appreciation for this webinar. O, diba? Nagulat ka. So, certificate of appreciation is hereby awarded to Ma'am Danilyn B. Espinola for having served as host for the TikTok for Education, the Educator'S content creation for interchanging instruction. Signed by the head of our Educational Technology Unit, Sir Mark Anthony CC, and our Director for ICTS, Sir Abraham YC Abanil, and our Undersecretary for Administration, Sir Alain Del Pascua. Yan, syempre, para sa din, partner. Meron din. Ayan, so ayan, so may mga nagtatanong po kasi kung nasaan ang ating link. So doon po sa ating PDLMS, ayan. Pwede po natin yang ma-access. Yung parang ito yung pinupuntahan natin link, if I'm not mistaken, Teacher Dada, kapag tayo ay may mga evaluation sa ating mga VINSET or sa ating mga virtual webinars na binibigay and programs ng binibigay ng Department of Education. So may mga courses offered dyan. Pipiliin lang po natin yung TikTok for Education na course for us to access this certificate of participation. Ayan, so ulitin natin, training.deped.gov.ph. So nung nag-Vincent tayo, yan din po ang ginagamit natin. I-access nyo lang. Opo, madali lang po yan.
Okay, so So, ayan, so sana po ay nakuha na natin ang ating link for our certificate. Kung saan natin makukuha ang ating certificates. Pero tulad ng sabi ko, before natin makuha ang ating certificate ay may mga questions po tayo na ibibigay. So, dapat masagutan yan na kung talaga ay kayo ay nakinig sa ating mga resources speaker. Ayan, Ayan. maraming salamat po. And ikaw, Teacher Dada, baka may gusto kang pasalamatan, mga supervisor mo, or yung school head, mga kasamahang guro. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Ayan, mga kapwa ko guro sa Zaragoza Central School ay nakikinig, nanonood. Talaga inabangan nila ang TikTok for Education. At hello sa aking principal. Ayan, si Ma'am Celerina M. Leoncio. Nakita kong nag-comment kanina. Maraming salamat po sa pagsuporta dito sa ating webinar session. Ayan. And of course, Teacher Dada, thank you so much to our Schools Division Superintendent, Sir Jesse D. Ferrer, to my Public Schools District Supervisor, Dr. Arnold D. De Castro, to my School Head, Sir Diosdado P. Juan, sa akin po mga kasamahang guro sa Magsalisi West Elementary School, hello po, at sa Team Sabog po ng HN South Annex, DK Parillo, hello po. And sa lahat po ng mga viewers natin sa iba't ibang panig ng Pilipinas, hello po at nawa po ay marami tayong natutunan at napulot ngayong hapong ito sa atin pong virtual training with, of course, sa ating pong magagaling na resources speaker. Ayan. So, maraming salamat po ulit at sana ay magamit natin itong TikTok for Education webinar session. Ayan. Maggawa na tayo ng account para sa ating mga learners. Muli, and speaking, sige. ay, ano lang po natin ng konti, Ma'am Okay. Teacher Dada, parang para at least daw po ay makita natin talaga yung link, ay i-share po ni Ma'am Dana yung atin pong link para sa training, kung possible pa po at kaya pa po ng atin pong time, para at least guided tayo dun sa website na atin pong pupuntahan or sa site na ating pupuntahan. Again, hello po sa mga taga Magsalisi West, teacher ng HN South Annex, ayan po. Yung mga team sabog ng HN South, talagang ito, Ma'am Dada, yung mga teachers na to ay talagang mahilig din sa TikTok at ginagamit nila yon para at least ay makapagturo sa kanilang mga estudyante. Good job talagang, po yan. And I'm sure, Ma'am Dada, na talagang itutuloy mo na din, di ba, yung iyong TikTok account. Susuportahan at ipa-follow namin yan para makita namin yung mga follow story. Follow nyo na ang Reading with Teacher Dada. Teacher Dada. Wow. Reading with Teacher Dada. Lalo na sa mga kindergarten teachers, grade 1 or K-3. If I'm not mistaken, Teacher Dada, parang may YouTube account ka din? Parang yung mga... Yes po, meron din ako YouTube account. Okay, sige, Teacher Dada. Biglang Kasi si Teacher Dada din po isang national teacher broadcaster ng Department of Education. Kaya talaga namang makikita nyo yung pagiging creative ni Teacher Dada sa paggawa ng mga video presentation or discussions. Ayan. So yan po yung ating site na pwede nyo puntahan for our training. Ayan. Para hindi po tayo maligaw. Ayan, ayan po ang ating site. So parang nag-Vincent din tayo, Ma'am Dada, parang merong overview course, yung meron tayong video presentation kung gusto natin panoorin yung naging discussion, the exit quiz, and the certificate of participation na pwede nating ma-access kapag na-kompleto na natin. Wow, ang bilis ng yung iba nakakuha na ng certificates nila. Talagang napaka-bibilis. Ayan, maraming salamat po. Pwede nyo na i-screenshot yan. Ayan. Okay, ayan, hinighlight na talaga. Hinighlight na po para mas madalian po kayo. Ayaw namin kayong nahihirapan. So, once again, Teacher Dada, magpasalamat na tayo sa ating mga viewers natin for joining us this afternoon. Maraming salamat po sa pagtutok ng ating webinar session. Muli, ako si Teacher Dada na nagsasabing, be happy and stay healthy because you are Dada amazing. Wow, and I am Sir Jeric Torres Casino together with Teacher Dada. Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa makabuluhang hapong ito para sa bata, para sa bayan. And i-quote natin ang sinabi ng ating resource speaker, there is no growth in our comfort. And of course, you can't improve in anything you haven't tried. So start po tayo mag-try ng mga bagay na gusto natin gawin now na. So with that, once again, thank you so much po. Stay safe and God bless everyone. God bless. Thank you po.
As we face the command of rapid development in technological innovation in the world, the Philippines' preparedness in advancement of its physical facilities, infrastructure, and soft skills are given focus, especially with the empowerment of teachers' capacity and capability, not only in pedagogical aspects of teaching, but the confidence in delivering instruction with the use of information and communications technology. The Office of the Undersecretary for Administration, under the leadership of Yusek Alain Delby Pasqua, established the Educational Technology Unit under the Information and Communications Technology Service. Its prime function is to empower and capacitate public school teachers and learners as required by the global demand of the fast-paced development in technology. The task of the Educational Technology Unit is to promote and solidify the innovation and digitization projects that will support the requirements of the K-12 curriculum in delivering quality, accessible, relevant, and liberating education for all. It targets different components and facets of skills development, which will enable the technological advancement of the infrastructure of DepEd. This is supplemented with empowerment training programs in emerging technologies for public school teachers. The programs of the EdTech unit target the emerging pedagogies focused on open educational resources, robotics and mechatronics, coding and programming, virtual reality and augmented reality in education, mobile application development, Internet of Things, and the productivity tools for learning, which includes Microsoft Office 365, Google Apps for Education, and the different Adobe software tools. In addition, the maneuver of in-house applications such as the DepEd Commons and the DepEd Learning Management System is under the flagship of the EdTech unit. The supervision of DepEd TV in ensuring world-class produced video lessons is another task of the office. Lastly, the conduct of free online tutorial session, coined with the term eTulay, is a bridging program to support learners and parents in answering the self-learning modules pioneered with the initiative of the ICTS EdTech unit. A teacher's influence is limitless, bound with the heart for service and dedication to fulfill the greatest mission to educate the young. The ICTS Educational Technology Unit will be there to promote, to empower, and to inspire Filipino teachers and learners as we grow as a tiger in the region, hitting our target as one of the best in educational technology. Come on and join us as we make our dreams into a reality. Sama-sama tayong lahat tungo sa iisang layunin. Simulan natin ang pagbabago dahil tayo ang mga gurong magtatayo ng makabagong DepEd. Sulong Edukalidad.